Prayer. Let's all stand. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Okay, Diyos maray na aga po giraray sa kabus. Sa NCPC staff and board, asin sa mga department, Naga City Department na yaon po ngunyan. So, sa public presentation of the City Government of Naga Annual Plan and Budget for 2023. Mapo na po kita. So, ang inot po na ma-present po sa tuya, iyo po ang CHRMO Management Office sa pamamayo po ni Gisalba Nolasco. So, pakanta po. Live na ng oras ako. Salamat. Okay. By the way, ang pangaran ko is Nolasco. Nolasco E. Gesalba. Okay, ayan. For short, Nol. Barkada ko nag-aapod sa kuya, Nol. Pag medyo anggot na sa akong empleyado, inaapod ako, Nolasco. Okay. So, maray na aga po sa Gabos, sa NCPC, as in mga pag-iriba kong empleyado kang City Government of Naga. So, iyo po ini ang proposed budget ng City Human Resource Management Office. So, we are 11 in the CHRMO. That includes me. So, kasi ang iba nagharalian for their professional growth. And the ita man sinda pigbabawalan to grow. Okay. So, ang mandato ta is personnel management and administration. So kabali dyan po ang polisiya kan City Government of Naga. Yaon dyan itong RSP or the recruitment, selection and placement, in which ang HRMO is in charge ng various job analysis, tiga-analyze itong mga jobs positions. And then, tig-evaluate itong mga applications ninda, posting of vacant positions, reviews application, conducting interviews. And at the same time, nagpe-prepare kita ng appointment if ever tapos ng deliberations na, and for ni Mayor, for signature ni Mayor. And then we have the performance management. Ito ang tinatawag ng IPCR. Ito ang, kung sa Kasureko, ito ang sa indang ano nga nito? So, ano nga lang sa Kasureko, so nabibilang, so gauge ninda. So, doon man nabibilang itong output ninda, doon man nahihiling ang performance ninda. Yeah? Kung pwede sindang mag-receive kang PBB. Okay, so the performance bonus. And then we have the learning and development, in which
Ang HRMO nagde-direct yan and nagko-coordinate. And we also select human resource activities like the in-house and external trainings. May mga trainings kita na nag-invite na lang kitang mga speakers from the outside para makatipid and everybody and more of our employees could join the training, kagaya kang ginigibot before. Ito naman ang mga external trainings, itong ginigibot ang tigsisente itong mga empleyado to be trained outside. Yeah? So, and then the rewards and recognition. Okay, tigsiselekta dyan itong mga qualified employees to be rewarded, to be recognized of their exemplary, of their effective, of their efficient service towards our clientele sa mga nag-use. Yeah? Next. So, ang satuyang mission is to constantly upgrade the knowledge and skills of the City Hall employees to ensure delivery of human resource services aligned with the city's vision. So, sabi nga, para magdanay itong pagrekonosar na bilang modelo sa maray na serbisyo as in responsabling naginyo. So, constant ang training ta dyan. Bako lang ang HR, pati itong mga department heads, hindi yaon yan to coach para mameta itong sinasabi kang city government. So, ang vision tayo is a city government with the course of highly competent civil servants able to deliver excellent service while ensuring that public service is always served. Yun na nga niya na connected iyan duman sa ano yan kang Civil Service Commission na we have to be agile, mabilis na aksyon, mabilis at tamang aksyon para sa taong bayan. We have to be agile in serving our clients. Yeah. So, yun. So, for our specific functions, we have the recruitment, employee records and reports, the employees' relations and services, personal systems and mechanisms, employees' welfare and development. Same kanina, so pagpaano ko natin-evaluate itong mga applications nila dahil duman sa recruitment, selection and placement, we recognize them, we reward them, we monitor their IPCR, and na ma-submit sinda on the 5th day of January and 5th day of July of the succeeding year. Yeah, kasi dyan tanihihiling itong performance ninda. Align ba sinda duman sa mission and vision kang City Government of Naga? And also the learning and development. Tigtitrain ta sinda. Tanganing ma-develop itong skills ninda. Madagdagan itong pagkaintindi ninda towards office policies and sa trabaho ninda para maging efektibo. So yan. So after my 2 years, gusto ko i-share na rewardan kita for being prime. So 4 na policy ta. So nakuata yan sa tabang din kang sa kuyang mga komitiba na mga matitibay na mga komitiba. So I am recognizing them. So pwede na kitang mag-take action duman sa appointment. So ang mahihiling ta duman is si mayor nang nakapirma dati baga sa civil service kasi tig-review pa ninda. Although tig-review ninda yan, pero reports na lang ang tig-submita. Yeah. And then actually ang nag-receive ka yan is si Ma'am Nene, considering na si Mayor Son is nasa Manila, attending also equal important meeting sa Manila. Okay. So however, ang pinaka-layunin kang prime is matauan tang kaugmahan ang kliyente. Kaya sinusunod ta itong AOP. So equal opportunity principle. Sabi nga ni, ubos kung ubos, gabos kung gabos. Mayo kitang sinisikwal. Gabosinda, iniibata during the deliberation. If they are qualified to the position they are applying for. Yan po. And sabi nga ni, pwede tang baguhon ang dalagan kang trabaho, gibuhon tang moderno ang pasilidad, tapos itukdo itong bagong sistema. Pero kung daita maitatao ang pangangiipo kan mga kliyente, daita makukuha ang kamautan tang bagbabago. Kaya dapat continuously motivation sa satoyang mga empleyado. Kahit prime na kita, daita pagpabayaan. Sige-sige manggirara yan. Bako sana sa Human Resource Management Office.
ini-encourage na itong mga administrative officers, sa mga department heads to constantly coach, to constantly shadow itong mga empleyado ninda. So, yan ang workforce ng City Government of Naga as of September 30. We have 684 permanent employees. We have 679 casuals, 820 job orders, and then the contract of service, we have 238, or a total of 2,421 na tiga-asikaso ni Mayor Katuwang Sinol, as in the Vice Mayor. Pa. Next. So, iyan po ang samuyang AIP. Sabi ko nga, iyan ang samuyang pangarap para sa opisina, para mapagayon tang opisina, mapagserbihan ta kimagayon itong mga usually ang mga ano ta diyan, ang mga kliyente mi is talagang de empleyado. Po. So mga empleyado kang City Government of Naga para maging efektibo ang satuyang serbisyo. So yaon dyan itong records management, the property management, and the supply management, which is dapat mapaka-ready itong 201 file, ma-upgrade ta, which is constantly ina-upgrade na naman, pinagko-computerize na para mas madali siyang mahanap, madali siyang maitao sa kliyente. It will not takes long to process the request. Yan po. So yun. And also, dapat man ina-upgrade ta ito paminsan-minsan, itong mga computers ta, para maging ngayang kitang competitive human resource. Yeah, so we connect with the ITO, we invite them na magduman sa office para mai-upgrade itong mga computers ta. Okay? And then, dapat available din ang supply me para mas madali. Lalo na pag sinabi ng mano sa kita, so we need that supply. So dapat available siya. The availability of supply should be there. And then, renovation muna. Next. Day pa. Ikaw pa kita duman. So renovation of office, siguro nahiling mo nindang office, medyo bako na sa conducive, medyo masikip na, di ba? So yun, naghahagad kami kay Mayor, so na mailipat kami sa medyo durod ako lang opisina para mas conducive itong pagtrabaho kang mga City Human Resource Management staff, and also ang pagtatransa kang sa tuyang mga kliyente. Dapat maging mahayahay din. Okay na? Pag nagduduman si Amy, dapat marayang ano yan. And then, so next po. Okay, so sa recruitment, selection, and placement, the functional of human resource merit promotion and selection. So, yun, nagkakanda kami kayan ng meeting, kang mga komitiba, kang HRMPSB. Okay, kung sisi ang most qualified to the position na pinag-interview mi. Sisi itong mga 5 most qualified, then isasubmit mo yan kay Mayor. And then Mayor would decide, but it doesn't mean na number 1 ka, ikaw na. Okay, yun yung sinasabing discretionary power ni Mayor. Even you place number 5, kasi yun ang sabi kang ruling na pwede kang i-appoint ni Mayor. Depende po yan kay Mayor. Pero si Mayor nagsusunod minsan kang 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 is who is the best. Yeah. So, and then, submission of appointments to CSC. So, dapat inaadalan pa din mo yan. So, that is why nagde-deliberate din kami. Not only the committee kang HRMPSB. Nag-urole din kami kang mga staff ko sa HR kung qualified talaga itong ano yan. Kasi, siyempre, minsan tao lang. Na-overlook na itong mga bagay-bagay. So, habutang may ma-disapprove na appointment. Kasi pag in-appoint ka, ibig sabihin, you are now hoping to receive what is the salary intended for you. So pag na-disapprove ka, bako lang sa sadiri, bako lang sa empleyado, it follows duman sa pamilya mo, lalo na kung pamilyado kang tao. Pag na-stop ang sweldo mo, medyo magabat yan. So we see to it na mayo siyang ma-disapprove na appointment. Okay? And the onboarding activity to new hires, employees. So itong mga original, itong mga bagong empleyado, so maski nga medyo masikip pa, no? Duman sa kaya we are asking for the renovation kang sa tuyang office. Aram ko, matabang ang taga-BMO.
Tigo-orientado man. Kasi minsan talagang ginagamit ining mga venues na for training. So ina-accommodate ko na lang duman. Inaano ta parang dinidivide-divide ta tanganing makalaog sinda duman. Then ino-orienta sinda duman about policies, office policies, and then the ethics of being an employee. How are you going to entertain clients in a nice way? Yeah. So kasi sabi tabaga, sabi nga sa mga mall, sa tindahan, the customer is always right. The clients are our customers. And then the learning and development, yan. And then the functional human resource development. Ito yan ang committee ba na nag-evaluate and then nagre-recommend kung qualified ba itong sarong empleyado na pinag-recommend kang sa iyang department head to attend seminars. Yeah? So igwa na garo-garo tig sa sara ta muna. Bako lang basta ka lang ma-seminar. Di ba pag bako man strategic sa position mang tig si seminar, bako siya effective. Minsan yaong ka lang naman, nagpi-Facebook, nagpi-picture, parang you are just touring the place and then you place it. You post it in your Facebook. So sayang kang kwarta na tigagastos kang gobyerno. So kaya iyan ang trabaho kang sa tuyang Human Resource Development Committee. We screen and then we recommend, we approve. Opo. Okay, so training needs review. Yan, dapat may mga trainings na kami and then the capacity development program implementation. So, ang pangarap ko sana kasi medyo napuon pa lang kita, pahali pa lang ang pandemic. At least magkaigwa kita ng training na in-house na maski tulo duman sa mga rank and files and then pag makadagdag man kita para duman sa mga leaders ta. Kasi kaipuhan pa din ninda ng trainings. Bako lang itong mga nasa rank and file. Pati itong mga nasa taas, mga managers, they need also trainings about minsan kasi dapat maano din ang ethics. So yan ang pinaka-importante kasi sabi nga ni Kito ni Mayor Robredo, if I am not wrong, na na dapat sa ugali kita. We go with the behavior kasi napag-aadalan ang trabaho. Yeah. And then the performance management. So the functional performance management team, so they conducted meeting twice a year. So yaon dyan si Emmy kasi si Sir Frank is a member of that. Tagihiling din itong mga IPCRs kang mga so individual performance rating kang mga empleyado, tig-urulay-ulayan yan. Align pa baga itong mga indicators nila duman sa mission and vision kang City Government of Naga. So with the division rating. And then the submission of DPCR and IPCR. So dapat 100% may iyan na mapasubmit. Oo, kasi minsan ang mga empleyado tadigdi sa City Hall, isa-submit mo yan, kaya puhan may sapiritan pa. Yeah? So kung dahil sabi nga ni, mag-memo ka na, although that is already in there, that is already written in the book, that you have to submit that on time. Pero digdi kay puhan, memohan mo pa. Ang pag-una nila kang memo is just a black and white. No. Kasi pag na-memohan ka, that is your record. O, record mo yan, nasa 201 file mo yan. Kasi ibig sabihin, ako ka-epektibo sa trabaho mo kasi tig-memohan ka. You are not following the office rules. So yun ang sinasabi ko sa inyo. Instead of issuing a memo, we just talk over a cup of coffee. Paano tayo ito magigibuhan kiparaan? Yeah? Lalo na kung na-reprimand ka, although kinaolay ka lang, pero may penalty na because reprimand is a penalty already. Yeah po. And then the rewards and recognition. Nadaldalan ako ay. So, yun. Tig-identify na itong mga empleyado tao will be rewarded. Yeah. Okay. So, next na. So, sige. Employees' welfare and benefits. Okay. Yun. Yaon dyan itong susumba-sumba ta dyan and then pinapa-exercise ta sinda, pinapatindog ta sinda every an hour, magturtindog lamang para mayong na-stroke na empleyado kang City Hall. Okay. So the completion of the new Human Resource Information System, as a matter of fact, we have already submitted the
the manual sa Office of the Mayor for review pa ito ng Mayor for approval. Pero igwa na kita ning nagpa-pilot for that. We have the HRMO, the City Mayor's Office, the City Veterinary, and the CPNO. So pautay-utay tayo ang nagigibuhon kung hanggang sa matapos na yan para mas madali ang proseso, lalo na sa payrolling. Yan, so health and wellness, and then the annual medical check-up. Tigre-require itong mga empleyado to submit the result kang sa indang laboratory exam for our information. And then ginigibo yan during their birthday. Tigsundan ko lang kasi dati na yan digdi sa indo ginigibo, which is already in the book sa health and wellness. And then establishment and implementation of the mental health program. Okay, so igwa na kita kaya ng ginibong manual still for signature ni Mayor for approval. Kasi medyo dakol na itong mga, hindi man actually dakol. Oo, may mga empleyado na kita na nagmamanifest na ning bakot na siya aligned naman sa trabaho. So, kay puhan, malapatan ta kung anong dapat. It's either for medication, hospitalization, mag-leave na muna sa office for that purpose. So, yun. So, yan ang samuyang financial plan for 2023. Yan, we have the traveling expenses. Yan. Actually, di kami nagdagdag, as is lang yan. 10,000 reimbursement yan kay itong mga travel expenses ninda, mga official business. Nagdagdag lang kami dyan sa training expenses. Nag-820. Kasi kaipuhan ta lalo na pag year end. Nakaipuhan ta ibali man dyan itong mga job orders ta, although they don't have the employee-employee relationship, pero dapat i-consider ta din sinda as part ng city government of Naga. So dapat ma-develop ta din sinda, ma-train din sinda. Maski sarong basis sa sarong taon. Yeah. And then the office supplies, expenses, araw yan. And then other materials, postage and courier services. Yan, nagsisend kita ng mga araw yan. And then the telephone expenses, other general services. Yan, sa sweldo yan kang samuyang empleyado, so casual, job orders and the contract of service. And then other maintenance and operating expenses. Okay. So, yaon dyan itong snacks na minsan na tigtatao ta naman sa mga committee pag nagmi-meeting kami. So, dyan kami nagkukuha. So, minsan nga sabi ni Sir Frank, healthy snacks. Instead of buying those burgers, ang ginigay mo is, ito na lang na batag, then tubig, or just a cup of coffee para makatipid. So, yan lang ang samuyang budget for 2023. 1,527,490. Comparing before na medyo dordakola. Yan lang, tigtaw sa kuya kang budget. Next. So, yan ang organizational outcome. Hindi ko siya binabago kasi yan ang gusto ko na dapat. Every year, dapat na-enhance itong service delivery. Continuously enhancing the service delivery to our clienteles. So challenge yan sa workforce kang City Human Resource Management Office, and we are now traversing to Prime HRM Level 3. So tigpupunan-punan mi na kung paano ito. Kaya tig-upgrade mi na itong mga equipments mi. So, yun. Thank you. Okay, thank you very much, Sir Gisalba, kang City Human Resource Management Office. So, isa po ang may, may makahaputan. Pero mayo na, maulay na ako. So, may kahaputan po si Ma'am Gladys sa Messenger po. Good morning po, sir. Sabi po ni Ma'am Glad, pahapot po kung ano ang mga available or tinataon ninda na scholarship programs po for the employees. And also, if tinatao po ba siya one time lang po or hanggang perang scholarship po per employee? Actually, ang scholarship ko yan is depende yan sa need kang City Government of Naga. Hindi lang basta ikaw tatawan ng scholarship. Ihilingon din dyan ang importansya katong schooling mo. Ang tawag yan? May ROI ba yan para sa City Government of Naga? So, ngunyan, in my 4 years stay,
pa akong anong scholarship nag-undergo ng scholarship sa City Government of Naga. But there are others na gusto ninda, kaya lang minsan day natatawan ning na na-approve because of money. Kasi pag scholar ka, dapat iso-shoulder yan kang City Government of Naga. So, may nagkaklase, but they're on expense po. They can do it kung sa diri ninda. Basta day po maaapektuhan ang trabaho from 8 to 5, you are in the office. And then ano man nagamit yung opisina, day siya madadara outside for your schooling. Pera lang kung authorize yan. Nakaipuhan gamiton ng computer, ang laptop mo, what I mean, to bring it to your school. Okay po, Ma'am Gladys, nadangog mo po. Okay na po ata. Actually, ang may follow-up po siya. Si follow-up niya po, if tinatao po sa regular employee or daip po. Actually, as a ruling, ang scholarship program or what we call the study leave is only given to employees who have rendered at least 2 years in the service as permanent employee. And then, ang rating mo is at least very satisfactory. Apo. Okay po, sir. Yes po, da. Thank you po. Thank you. Okay, thank you very much, Ma'am Gladys, sa imo pong question. So, isa po ang may kahaputan. Ma'am Osang. Good morning po, Sir Nol. Ang nagigirumduman ko po, kang yaong digdiang City College, may mga empleyado po kamo na pinaklase. Ito po bagang araw kang sa yung mga frontliners, di ba po may itong sa office management, may mga nagkralasi po baga ka ito. Ano po ito? Padagos pa po ngunyan or fixed stop na po nindo? Sa hiling ko, continuous yan. Continuous siya. May nagkaklase pa din. Nakakaabot na lang yan sa kuya. That is in coordination with the CCN and the mayor. Sinasubmitan lang ako yan certificate. Okay po. Thank you po. Okay, we acknowledge Sir Jeronimo. Baka po iga po siyang kahaputan. Sir Jeronimo, go ahead po. Yung po, question lang po kay Sir Nol. Kasi po, first is I would like to congratulate po the LGU na for passing the Prime HR. So of course, to the lead of our HR kasi I'm after with the reward and recognition for the employee of LGU. Are there appropriate budget for that? Kasi kung baga hihilingon ta po with regards to the rewards and recognition, saro po yan sa nakaka-boost sa dignity kang sarong empleyado. That's why I asked po a while ago kung nayaw sa inyo si budget para dyan. Opo. Actually, tigkukuata iyan duman sa training expense. Tigre-revert iyan duman. Duman kami nagkukua. Or else, sa mayor's office, tigkukua ang budget for the rewards. Kami lang ang nagigibok ang programs, pero itong when it comes to the fund, sa mayor's office po iyan. Thank Okay, you so much. Sir Jeronimo, na-address po. Magdyan ka sa office ko. Sermon, Po. magdyan ka sa office ko. Dahil na ako busy. Okay. Thank you, Mon. Okay, thank you very much, Sir Jeronimo, sa mo pong kaputan. So, isa pa po ang may si
Lolo Jun Galinito. Ay, Joel. Good morning po, sir. Morning, sir. Tama to, diba sa sarong party mo, itong mga trainings kan mga empleyado, ano? Opo, sir. Usually, dapat, ini sa to yung mga job orders, lalo ini mga janitor, ikaw magkita kayo mga training. Ito mga simple housekeeping. Kayo po ang gariyan, ano? Suggestion ko lang yan. Dapat may ini mga janitress taligdi, ikaw man silang simple housekeeping. Actually, yes. So, pero daita siya tigbabali dyan considering na ang job order as employee-employee relationship. Opo. So, nagigibo kita ng paraan paano paano kita maka-undergo ng trainings ng araw kaya and then matawan ta sinda ng healthy snacks during the training kasi pag medyo baga nagkukurab-kurab na ang tulak bako naman siya effective. So naghahagad kita sa City Mayor's Office with a very thorough lambing natawan kita ng maski bang pa-snack lang. Okay po, sa muya kaya kanto, sa DA po kaya ako ali. Opo, sir. Ning sa, admin ba na ako nagtao kami ng mga training dito sa mga janitors, saka sa mga job orders na niyo. Ning simple housekeeping. Kaya lang, si result, iba silang nangyari. Nag-arabro ta, naka-in situ. Nag-arabro, sana daw mangyari. Ngunyan, araw pa kani, ning aware, ning nagtatawa man kamo ning information, manonood kaning benefits kan mga empleyado, kan sa GSIS na ni sa pag-ibig. Opo, sir. Opo, sir. Oo. And then, ino-orienta sinda. Itong mga new hires ini-inform ta sinda. We orient them. May orientation seminar sa mga parang baguhan. ang tawag ta kayan is onboarding. Opo. Ayun man lang po yata, aram ko man ang City of Naga, ayos man ang nila kanta, what for that kita yung sa good governance mga Thank you very much. Thank you very much, sir. Nice meeting. Okay, thank you very much, Sir Joel. So, isa pa po ang may kahaputan. Sir, Tristan Joseph Cruz po from Youth Sector. Good morning po. Sir, ano ka lang po, parang i-verify ko lang. Bali, ang pinaka-final budget na i-request nyo po is 11,703,000. Hindi. 1.5 lang. Iyon na po yan ang pinaka-final nyo. Opo. So, ini pong from General Administrative Services, tapos yung sa operations, saan nyo po balak kunin? Arin dyan. Papapalit to. Hindi ko mabasa. Yan po, sir. Sa General Administrative Services po is may requested na po kayong 10.25 million. Tapos 0.463 para po sa support to operations. Tapos sa operations po mismo, meron po kayong 0.99 million. Tapos for a total po siya ng 11.700,000. 11,700,000. Yeah. Apo. Saan niyo po balak kunin yun, sir? sorry. Yan ang total budget may pala. 11,700,000. So, edi may sala lang po dito sa ano. Kasi po, medyo. napansin ko rin po yung final request niyo po kasi for particulars letter B lang po siya. Maintenance and other operating expenses lang po. So hindi po nila kasali yun. Yan, hindi nasali. Yung general pero bale administrative. yun ang ano may.
Ang total niya talaga is 11,700,000. May kaba. Ha? Okay, thank you very much sa youth sector sa clarification. Ano po? So, isa pa po. May propose pa lang naman yan. Ano pa man yan kang budget. So, may na pong kaputan. Yeah. So, may comment si Sir. Lahat ng hiring under city, Sir Don. Yan. bali ang tanong ko po kung regarding sa hiring, lahat ng LGU departments dadaan sa HR. Opo, sir. Opo. Okay, thank you po. So, isa pa. Comments, Ma'am Maricar. Salamat sa masihit na mata. Okay, last question, Miss Maricar. Comments lang po, sir, about the medical check-up by all employee. Ano po ba yan? Free or ang government? Actually, it is free. So, nire-require to send the duman sa Naga City Hospital and then digdi sa City Health Office. That is for free. Kaya lang, dahil mantig i-enjoy kang sa tuyang mga empleyado, sayang. Kaya sabi ko nga, nagdemand ako na magsasubmit sinda after their birthday itong mga medical results nila. Kasi sayang. Saro yan sa reward kang sa tuyang city government. Sayang. Ano kita pag medyo mahihilang na sumalib, malib. Pero kung na-anticiparan tayo yan, ginamit itong free medical check-up, ma-anticiparan tayo ito na dahil kita mag-leave. Kasi sayang pag nag-retire kita, dagdag pa ito kang retirement pay. Okay. Salamat, sir, sa Ano, sir? question. Then addition ko lang po, if na-find out, actually nasimbag City mo na Budget po, Office. for clarification din lang po. If the employee found out na she is ill or talagang may mati, ano po ba ang mga function na ginigibo kang sa indong office or ano ba, may igo po ba sindang mga free medications na benefits ba sinda? Actually, baga ang PhilHealth kaya ang nag-PhilHealth. Okay. Ang samuya lang naman is to inform them na mag-file ng leave. Minsan kinukurso na kasi kung under hospitalization na yung tao. So we coordinate lang with the department heads or the administrative officers kang office ninda to update us what is happening to that employee. Thank you so much, sir. Thank you. Okay, salamat Ma'am Maricar and thank you very much Sir Gisalba kang City Human Resource Management Office. Thank you very much po. Diyos mabal. Sa pagtaoki halawig na oras. Thank you. Ay, may follow-up question pa da Sir Gisalba. Ano po ang mga scholarship program ninda for employees? Okay. So, nasimbag na po. Okay. So, salamat po sa gabos. So, ang masunod po na ma-present po sa Tuya, yun po ang City Budget Office. Sisay po ang mana. Maray na aga po. Ma'am Rosa Imelda Velasco kang City Budget Office. So, palakpakan ta po si Ma'am Imelda. Maray na aga po sa Induga Boss. Ang sa kuya pong tutukaron, ang proposed budget kang City Budget Office. Kami po, yaon sa irarom kang Development Administration Sector, ang samuya pong pangiturugan, mahiling na ang city government, igwaning sarong sound fiscal policy na nakakapag-responde sa pangangaipo kang mga constituentes niya. Para po mahaman mini ang samuyang mission, ang pagsiguro na ang budget allocations naka-align o
mga pagkain sa Bicol. Ayun naka-align sa vision kang city government. Ang samuya pong major function ang pag-provide kang budgeting services. Ang samuya pong organizational outcome iyo ang o ang MFO iyo ang effective resource allocation or the efficient use of government resources. Ang samuya man pong mandato or ang legal basis kang samuyang pag-exist, iyo po ang minaso ng Local Government Code of 1991 na sinasabi niya po ining mga masundani, management and utilization of government resources, ang pag-assist sa LCE sa pag-prepare kang budget, pag-assist sa sangguniang panglungsod sa pag-review kang mga budget kang syudad sa barangays, pag-prepare kang forms na para mangyari yan, and pag-submit ng periodic budgetary report sa DBM. Sa next slide po. Pag abot po sa SDG, ang sabong pong kami po yaon sa goal number 1, which is itong tungkol sa pag dapat mayo ning poverty, ang goal po baga sa buong mundo. Ang goal number 1 po ibo siya ning 7 targets na ang 5 po si inaapod na substantive targets, tapos ang 2 si inaapod na means of implementation. Digdi po kami sa target 1-A na next slide po para ini po si sa target 1-A, ensure significant mobilization of resources from a variety of sources, including through enhanced development cooperation in order to provide adequate and predictable means for developing countries, in particular least developed countries, to implement programs and policies to end poverty in all its dimensions. Ang indicator po kani ang minasunod: proportion of annual and supplemental budget for direct poverty reduction programs, proportion of total government spending on essential services. In short po, ini man lang tungkol sa kumbaga garo kami enabler na para mautob iyan, ini ang dapat ming mahiling na igo kayan sa budget kang syudad. Iyan pag-spend sa essential services like education, health, etc. Next slide po. Sa pag-abot man po sa GOD, sa Gender and Development, dati po ang city government, kauto pong mga nakaaging panahon, kami siyang namumroblema na ma-identify niya itong 5% ang required po baga sa GOD is 5%. Dati po, hirap kami na mahanap itong 5% na mai-present siya na iyon na ni sa GOD. Pero okay na po ito na through the years na napag-adalan ang gender and development, okay na kami dyan. Pero sa ngunyan po ang pigdadaraming gender issue, siya din ang gender issue kang City Hall. Ini pong lack of advocacy sa GOD approach in planning, budgeting, implementation, monitoring, and evaluation. Actually po, ang City Hall po baga, dakol ng awards na receive, manunungod sa GOD. Pero po, kumbaga nagigibot na kaya, pero itong pag-document, pag-report, medyo, inaamin mo pong, medyo di kami dyan, valedictorian. Kaya, from time to time, nagkakaigo po kami ng AOM, nakaka-receive kami ng Audit Observation Memorandum, ali sa COA, dahil sa itong nahirapan sila ma-identify, arin sa budget, sige nastusin do sa GOD. Sa hiling ko po, ang dapat na maging action digdi, talaga, masinsina na pag-adal ulit kang kada opisina, manunungod sa gender and development para easily na-identify nila na sa programa ming ini, arin digdi ang pwedeng i-attribute sa GOD. Although naka-mainstream man po talaga siya and ginigibo man, si pag-identify lang.
ang pigre-require po kaya kang COA is pag laog sa mo kang mga disbursement vouchers, parang kumbaga naka-identify na, kaya dapat hali mismo sa opisina, siya na nakasabi, parang kumbaga may activity design siyang naka-attach sa voucher na nagsasabing na ini, gastos mini na pwede ini i-attribute sa gender and development. Next slide po. Ini po ang struktura kang kang opisina. Kumbaga, igo kaming duwang divisions sa ka-operations. Na igwaning sangunyan igo kaming 4 na sections. Budget preparation, budget legislation and authorization, barangay budget review, and budget execution. Next slide po, ma'am. Ang primary po talagang papel mi mag-assist sa mga opisina sa pag-execute kang sa indang plano, programs and projects by way of budgetary support. Under man po sa papel mi na yan, kaipuanan mi din ma-ensure, kumbaga role mi man na ma-ensure na ang mga programs and projects ma-generate katong resulta na naka-align sa City Development Priorities and SDG. Hindi po ba kasi ulit-ulit na bigo para mentionar ni Sir Frank na resulta ang kaiputa. Bako itong kumbaga kita nakatutok sa mga activities lang na nagibumi ini, nagibumi ito. Pero ngunyan, ang paghihiling tang maray, ang minamaanan ta, si resulta. So what ngaya kung nagibo mo yan? So what kung nagpa-meeting ka? So what kung para busko kung ano pa yan activities. Ang importante, sinaging resulta kaya? Nakatabang ba yan na iangat sa pagtios ang mga tao o dai? Diyan po kita. Kumbaga, role mi po yan na itong mga nag-aaging mga gasto, malawag sa opisina mi para i-obligate, kumbaga masara mi siya, masirne mi siya na, ayan. Kaya bali din po duman itong pigsasabi na dapat ang mga programs and projects nakakapas sa test of public purpose. Ini pong test of public purpose, kung gusto po nindong masararom na maadalan niya po siya dyan sa Presidential Decree 1445, ito po yan pag-establish kang COA. Tapos po ining Supreme Court ruling po yan GR number 158562, ito po yan kaso ni Ramon Yap versus COA. Supreme Court ruling po yan. Tungkol naman, medyo bigadalan ko siya pero maluya ako mag-explica. On another day, Garo, i-explain ko siya thoroughly. Anyway, si apat na sections mi po, ini po ang mga trabaho under duman. Sa budget prep po, kadakol po yan actually, pero pig compress. Kabali po dyan itong sa budget prep po, budget preparation, ang mga ginigibo dyan itong sa pag-prepare kang AIP, Annual Investment Program, nag-work po kami with city planning para mabuo yan, hali sa mga submissions kang mga departments. After po kayan, kasabay din po kayan, pigdi-determine kung pera ang estimated income. Si Sir Jess po ang matibay dyan sa pag-determine kang estimated income. In partnership po yan sa City Treasurer's Office, tas hindi ang nakaka-hiling kang kung pera ang magiging collection, may estimate po sinda. Saka po sa LFC or Local Finance Committee. Diyan din po sa budget prep, yan din dyan itong pag-draft kang budget call para ma-review ni Mayor and ma-approve. Diyan po pig-indicate si budget ceiling kang kada sektor sa kakang mga opisina and departments. Then, under din po dyan itong pag-conduct kang budget forum para ma-discuss kang ni Sir Frank or anybody from City Budget Office kung ano itong mga nasasabi naman sa budget call na ini ang mga priorities ini ang dapat mahamanta sa maabot na taon. Under po dyan, trabaho mi din na mag-assist
sa mga opisina sa pag-prepare kang respective annual and supplemental budgets ninda and pagsiguro na itong mga gastusin, itong mga yaon sa budget ninda, yaon man sa AIP. Bawal po ka ining maggasto na mayo siya sa annual investment program. Under din dyan, kami din ang trabaho mi din na i-consolidate ining mga budget proposals na pipresent po ngunyan sa Indo para mabuo siya into the inaapod na executive budget. Ito pong executive budget, yun na po ito pag na-review and na-approve na po ito ni Mayor, pig-endorse na po ito sa Sangguniang Panglungsod. Ang next pong role, papel mi pa ining budget legislation or authorization. Hindi po, mainly pag-extend man lang ng technical support sa pag-review kang sanggunian, mabusisi po yan, pero ang ulit siya nagbabalik sa mo. Dadarami, reviewin, inat sa committee, babalik, dapat dapat ma-capture me itong mga comments ninda ng committee para ma-edit itong pig-submit. Balik-balik yan, pero basketball, hanggang sa mabuo na siya. Anyway, sa barangay budget review po, ang papel mi din mag-assist na sa pag-review kang sanggunian katong barangay budget kang kada barangay. Iyon din yan mainly. Tapos si pag-train, lalo pag igwang mga pig-introduce na bagong ang DBM, trabaho mi din po na mag-train kang mga nasa barangay. Kung may pig-introduce like yun yan, pig-introduce ang e-budget systems. Sa next year po, kung once na planchado na ang gabos kang DBM, mapatrain din kami sa mga barangay. Ini po, budget execution, ini po ang kumaga daily na talagang ginigibo mi. Day in, day out, yan ang ginigibo mi. Itong pag-obligate kang mga requests for funding kang mga departments and offices against their approved budget in accordance with the approved AIP. Digdi din po itong pag-prepare kang mga reports na pigsasubmit sa DBM and minsan may naghahagad man na ibang agencies. Tapos dyan din itong from time to time nagpapakompute si Sir Frank ng mga balanse kung may mga policies na pigbubuo and kung may mga pigsasuggest kay Mayor o kung may pigpapaadalan si Mayor. So, dyan, under man din po dyan. Kabali dyan si pag-issue kang mga releases, fund-release, saka pag-certify na ini may appropriation. Next slide. Ini na po si Samuyang comparative. Budget year 2022, 9.6 po si budget me. Para sa 2023 po, ang propose ming budget lower by 1.020 M. Ang MOEB po, pareho mi lang. Ini po, nakabot kami sa organing budget na kumbaga mas hababa dahil arami nga ni na hard life mo niya ng city government. Dahil po katabag ang pag-COVID, hababa po si collection and sasapuun pa yan. Sabi ni Sir Frank, mga abot pang 2025. Okay po. Next slide, sweetheart. Next slide. Ay, may hapot po ka mo. Sige po. Dahil po duman sa AIP baga na himay si mga budget na identify kung gas ba siya o support operation. Nagibo din po ako ng araw kaning table in case na kaipuanan ng mining. So, iyan po ang budget me, ang gas niya 8.4, ang operation is medyo sadit lang. Ito man sana yan sa pag-print kang budget, sa pagbakal ng supplies, and itong sa training. Medyo hababa nga na yan sa training na yan, pero siguro mahagad na lang kami ulit sa Indo pag kinulang. Next slide po, ma'am. Thank you na pala. Thank you na.
Okay, thank you very much, Ma'am Melds po kang City Budget Office asin sa imong pagriba. So isay po ang may kaputan sa toya nga second presenter ngo niya naga. Sir. Ma'am, sa budgeting process, may guidelines ka muna sa araw kaning department, nagkakapot ng programa or activity, igo siyang porsentahe na pag nagtaas ang local revenue, mataas man itong porsentahe, igo kitang guidelines na araw yan. Halimbawa, sagad, 5%, 5% to 1.7 billion. Dumala hangganan niya. Pasibagan ko po kay Sir Jess, mas kabisado. Igwa po kitang pigapod na budgetary requirements na dapat yaon sa budget. Number 1 dyan is 20% development fund. Babawasan mo una. Si 2%, 5% God-related projects, 5% local LDRM fund, itong Disaster Risk Reduction Management Fund, ibabawas mo dyan. Aside from that, itong mga local legislative ordinance, mga mandatory ordinance, halimbawa, example, 1% sa PWD, 1% man sa senior citizen. Tapos, iwa pa dyan itong sa 1% kang IRA sa children. And sa ano pa, sa NCPC, iwa pa man. Sa women's po. Tapos po yan, ibabawas na muna si mga budgetary requirements. Kung ano po dyan si Matada, bago po palang kayan, ang personal requirements na kunyan is about 45% lang. Dahil kita dapat maglampas dyan. So, PS ceiling. May PS ceiling kita. Ang PS ceiling, 45%. I-add mo pa dyan si mga mandatory requirements na 20%. Kung ano po dyan matada, iyo po yan ang pagbabaraga-bangaunta. Ang department. So, salamat sir. May question po ang youth sector, sir. Hello po ma'am. Good morning po. So ano lang po, bago po si question ko, inutong ko na muna po sa comment. So ano po, since na City Budget Office po kita, and parang ang expertise and forte po talaga is budget management. So sana po, once na may presentation tayo about sa budget, data na lang po sabihon na day kita prepared para i-presenta sa diritang budget. Okay po? So, yan po. Ang question ko po is, pwedeng pabalik nga din, i-check lang po. Yan. Mostly po, mga nag-present po na mga offices, ang ini-improve po talaga nila is yung information technology. So parang nahalata ko po sa office nyo po, parang hindi ko po alam kung wala kayong planong mag-upgrade ng IT. Kasi parang wala po kayong inalat na budget para sa upgrading ng system. Igwa pong naka-synchronize ang budget for IT. Yan po yan sa Internet, Information Technology Office. So siya po ang in charge kang gabos na about technology sa Internet. Duman mo lang po gabos para sa raro lang po ang gastos, yaon na po sa iya. Kung ikaw po kamo project, halimbawa, ang department. So, at I think siguro mas kailangan po ito ng budget office para mas mapadali yung proseso ng auditing or yung budget monitor. Thank you po, sir. Gabos pong ng kay Puan about computerization o computerization ng mga data, i-synchronize mo po yan sa City sa Information Technology Office. Sila po ang nagsasuggest kung ano ang kaipuhan, mga technical requirements na kaipuhan, yan po sa Indagabos. So, saro lang po ang
kayan. Nakalamp po sa budget ng ITO. Yes. Yeah po. Saka, ano po, mga a year ago o 2 years ago, nag-upgrade pa man lang kami ng mga computers. Okay, thank you very much from youth sector. So may kahaputan po kita sa Zoom from Geronimo. Sir Geronimo. Good morning po. Ang question niya po is, how true po na ang 2022 budget exhausted na po? And if ever true po yan, paano na po ang mga operation for the last quarter of the year? Then igwa pa po mga backlogs payment pa po na da ipa-settled. Then mga pending procurements na nakabudget pa siya last year or this year. Note, patapos na po ang 2022. Actually, igwa po kitang mga unpaid obligations. Sarap po dyan, pwedeng ang papeles na pibigyan asikaso katong creditor. Iyaan pa po sa INDA. And sarap pa po, ang at the end of the year kaya, na-set kami ng date kung gusto rin masara ang libro. Kaya po na po kitang mag-ibo ng year-end report. So at pagtapos kang aldaw na yan, na ka nakasubmit, magiging po ito pong prior year's obligation, ito pong na-record. So, ang mangyayari po kayan, titipunan po yan, and then, saka tayo babayadan for the ensuing year. Dahil po talaga yan na maiwasan na igwang mga papeles na nahuri sa cut-off. At actually, nagto-close na ang libro kang city is mga inaabot ng 2 weeks kang January. Bukas pa yan. And then, igwa pag-iraray na huri. Bako na po yan, kapot kung yaon sa isi papeles. So, dapat ma-record yan as unpaid obligation before mag-close ang libro. Okay, thank you very much sa Sir Geronimo sa question po. So, isa pa po ang may kaputan. May follow-up question pa? Tanong niya po, so what will happen po sa budget? Anong gusto sabihin? Siguro po sir, ang ibig niya pong sabihin si sa 2022 budget po. Like Ngunyan po kaya, may problema po ngayon kami talaga sa kuryente. Dahil po, naglangkaw po baga si Ray. Si expecting pong increase niya, yun mo may 2021 is, ang expecting ng mga increase kang kuryente is tayo malampas piso. So, ngunyan tira, ang increase, inaabot ng 15 pesos. So, talagang nalampasan niya si estimated na para sa kuryente. And saro pa, si sa gasolina. Para lang kao si gasolina. Dahil po kami nakaka-recover kung paano may ito babayadan. Kasi ang pig-estimate mo lang, si increase dapat niya is only about 150 lang. So, ang increase niya, nag-aabot ng 5. So, sobra-sobra po ang ginagastos mo niyang kansyudad. Medyo nasasakitan kami kung paano ito mabayadan. So, kadakot po kami mga programa muna na suspend para mabayadan lang ang kuryente saka ining gasolina ng ani. Ito pong naghapot, paano mangyayari itong data na bayadan? I-charge na yan po yan sa ensuing budget year. Halimbawa, nasaraduan, i-charge na po yan 2023 na. Nag-close na si libro. Okay, sir. Thank you. Sir Ramon, pwede po pa-acknowledge if na-answer po si question mo. Thank you po. Thank you so much po. Ano lang po, just clarifying po kasi,
because katulad po kasi sa amin dito sa ano, I'm saying in behalf of the 4 new schools. We have the San Isidro National High School, Yabo, so as with the Santa Cruz and Balatas National High School. So para po kasi we have nakaalat po kasi sa amin ng mga budgets, especially the operation of the school. Hindi po namin fully na utilize because example po with the Santa Cruz, so as with the San Isidro, the budget given to us in the first year of the operation is said to be 2.2 or 2.5 million. And in fact, all our requests or the requested furnitures and so on for the school, hindi man po fully served. And then secondly, pumasok naman ang 2021-2022, same. They gave us a budget of 2 million. And so as with the 2 new schools, Yabo and Balata, same budget. But again, the said budget, hindi pa rin po yun na-utilize 100%. So the question is, yun nga po, same as given po a while ago, na nasaan yung budget for which is said to be allocated with the 4 new schools. And then ngayon, sabi niyo po na magko-close na siya if in case na hindi po nahabol yan kasi as I mentioned po na nasa procurement pa rin lahat ng mga request namin. So ibig sabihin po, if you're going to sum up of all our allotted budget, which said to be 8 million if we have 2 million each. So yung 8 million na po yun, saan po yun mapupunta? And then hindi naman po na-serve yan sa amin. And then take note po may backlogs pa po yan ng 2020, yung first year 2020-2021, so as with the 2021-2022. And we are operating already for the 2020 to 2023. So yun po ang mga questions na I would like to ma-clarify po sa amin bilang new schools kasi po yan po ang struggles namin in terms of our operation. Na in behalf po yan ng lahat na school actually, pero inaano ko lang yung kiniklaim po lang namin dito sa aming mga new schools. Yun po. Gusto lang namin po again in behalf of the 4 new schools po ito. Gusto ko po namin malaman papasaan po yung budget para sa amin na nakaalat na napag-meetingan na po nga yan. And then another thing po is yung mga backlogs po nga natin, paano po ba nare-resolve yan? And then in connection with the question a while ago po ni Sir kanina na paano niyo po ba na-project as the expert, so as with the youth sector, as the expert of budgeting, paano niyo po ba na-distribute ang percentage for each department on how they going to spend? That's why yung start pa lang po talaga ng budget presentation, na question na rin po yan na paano ba nalalaman ng isang department na ito lang yung gagastusin nila. In fact, wala pa po kayong naibibigay na presentation regarding that. So again po, yun lang po, mga clarification lang po yan. Thank you po. Yung pong first question nyo po is about sa schools po. Actually po, ang pagsasabi may day is general fund. Yan po yan, ang nakakakot po kayan is SEF fund. So, dahil po saklaw ang SEF fund, iba man po ang nakakapot kayan. Siguro, hapoton yaronido si accounting, tayo po ang nagkakapot siyang libro, yan po sa inda ang record. Mapo kami kayan record yan SEF. Ito pong sunod na question is, ilang percentage ang pig-aalat ni kada department? Actually po, mayo kaming percentage kung pig-aalat. Ang hinigay mo po, paano matawang kang budget is analyze me po si budget performance siyang kada opisina.
comparative budget, kumpirasi na gastos mo within 2 years, halimbawa, kung tinawang kang araw kaning certain amount, pero dahil man naghihiro, iyan po, siguro, babawasan mo yan. Dahil man po, mayo po kaming percentage na fixed talaga kung tigpirira ang kada opisina. Depende po sa priority on trust kang sa tuyang syudad, kung ano ang i-implement, kung sisay ang dapat na mag-implement. Dahil man po, kabus yan, kung sinabing 5%, 1% niya sa imo, dahil po kami kayo nagtatao. Halos equal man po, kaya lang, kay puwanta po, i-align duman sa trust kang city ang budget. And ultimately, kay puwanta, i-align kung pira lang po ang budget for this year. Actually po, ining mga pictusen sa indong yan, kang mga department heads, dahil may pa po yan nakukulate. Kung sumahong po ang mga pigpercent nito, sobra yan sa 3 billion. Ngayon, ang pigtao pong estimated income kang local finance community is only 1.5. 1.5 lang po. Iyan, piga na yan, ha? Mayo na po kaya ng pwedeng idagdag. Nag-consult ang Treasurer's Office sa kabos na income generating departments. Nag-come up sila na araw ng kayan. So, pigihinin ko po nga ang mga presentation digdi. Baka 8 office pa lang ubos na ang 1.5. Iyo po yan ang medyo masakit man sa muya kung paano mo yan i-allocate ang 1.5 na budget sa interior department. Ang iba po nga ni day pag nasubmit ng proposal, siguro 15 pa lang ang napopropose. Duman sa out of 15, igwa na tulos duman ng record na 200 million negative. Iyan po, paano may po yan ang samuyang atubangon kung paano yan i-allocate. So, dahil mo po kami nagtataon ng certain fix na kumpira sa budget, alagad, piga-analyze talaga kung ano ang kaipuhan sa sarong opisina. Okay, Sir Geronimo. Address po si Simon Kaputan. Ano lang po, sorry lang po, may paabula lang po. Because you mentioned in your first statement po kaya na they nanindusaklaw ang different department. Tama po ako, nasabi mo po yan. Regarding how they going to do with their budget. Kasi confusing po kasi in our part that every time that the school or I don't know with the other departments, especially ulitin ko po kaming mga bagong school, they always pointing out po na maghapot ka mo sa budget, mahapot muna kita sa budget, mahapot muna kita sa budget. So gano'n po, nagkagwalugod ako ngunyan ning dako lang question na where after only with the SEF or the SO itself or in the general fund as you mentioned po, then you are po na nagsasabi na dahil nanindo yan sa cloud. Tapos ngunyan, sindaman po, masabi man na maghapot ka mo sa budget. So yan lang po, I hope masimbagan po yan question na yan. Para po, may direction man po kami na mga, again sa sector po kang education, magkagawa po kaming direction regarding that. Kasi baka po kaya, yung sabi tangani na ang school, sige-sige ning request kung ano-ano para sa operation pang eskwelahan, para mapagayon ng eskwelahan, and then suddenly, dapat limitahan man po sa bagay na yan. Kasi ang may budget lang kita. And then here, ulitin ko po, as you mentioned po, na dahil nindo sa klaw yan, but na-confuse lang ako, ano tatigtutuklo sa indo. Yun lang po. Thank you po. Ikaw kaway pala ko yan, ng school board, si mga expenses ng kan school board, i-record me.
Mayroon po kaming data ngayon na na kapot. Anyway, pwede pong i-adjust na lang sa tama kaming record ng kapot kung pirada talaga si balance ng SEF po niyan. Sir Jeronimo, nadawag mo po si Kasimbagan kang City Budget Office. Sige po, acknowledge po. Okay lang po, at least po, na-express lang po ang mga dapat lang. Yung man lang po ang at least naipaabot po ang mga dapat na na maaraman, maintindihan po ang sektor po. Thank you po. Okay, thank you, sir. So, iga pa pong kahaputan. Siguro po talaga maintindihan ang kaputan po nga ito nga transport sector. Kung kumusta po ang stand nun na kang city budget after po kang 2 years pandemic so ngunyan 2022 kumusta na po ang stand kang budgeting kang office ano ba natataanan ba ang mga pundo sigabos na budget kang mga office? Ito pong sa mga budget office na mga nangangaipo po kan mga sendang pundo para sa sendang mga opisina. Si kanya-kanya pong department. About sa transport? Si Gabos pong Naga City offices na mga nangangaipo po ng budget. Ano po? Kung natatawan po sinang budget? Opo. Opo, sina po, piga-alokitan naman sinda. Actually, pagkatapos kanina, present pa kami sa Sanggunian, dumapat sila present. And then, the Sanggunian will pick the actual budget para sa INDA. Depende sa pag-aarakan sa pag-present nila doon sa committee, ganyan, ma-approve ang committee kung babawasan sila or mahiling man, kung kaipuan talaga, dagdagan, or kaipuan talaga, naman i-implement. Diyan po naman sa committee, ma-decide kayan po kung talaga, ma-final kayan. Kaya isasubmit mo po ini October 16. After that, i-analyze pa kang budget, igwa pa kita ng committee hearing. Duman tamaaraman kung since final na ang budget ang sarong department. Yes. Thank you, sir. Kang last month po kaya may hinahagad kaming tabang sa city na manungod po baga duman sa ito pong sa gasolina na ito pong subsidy. So sabi po ni Mayor Mayo da pong budget. Kaya mayo po kami nga mayo da pong budget ang city. Thank you very much, sir. May problema man nga kami sa gasolina. Actually, si appropriation mo for whole year, kuyan pa lang, si appropriation mo for January to December, March pa lang, nagtitika po na kami. And then, ngunyan nga may problema kami sa kuryente. So, talagang di ka po kita ngunyan. Dahil dahil na asa na araw kayo si sobra man si paglangkaw. Bako man araw kayo si pig-expect mi na increase kang gasolina sa kuryente. Sobra-sobra po talaga. Sige. Thank you very much po. So, follow-up question po. Clarification lang po. Di ba po kamo ang budget office? Paano po
itong mga arog ka itong mga kiak, mga brad na nakakairiling ta dyan sa tinampo, na kung sa sinda po nagpa-accredit sa sanggunian. Tama ba o nag-submit sinda ng mga kung ano pong papeles. And then, ano po, may time kaya po ako na pag nakadangog ako, sir, na istoryahan ako na nagagad sinda sa city ning alimbawa kabangan sakong bagas, sarong sakong bagas or gasolina. Ano po ito? Saan po ito nagko-fall na na budget kung natatawanan po sinda? Ito pong may mga ano po kaya na nagagad po ba ganing kabangan sakong bagas or itong mga gasolina na ginagamit ninda as pag-duty, saan po nakukuha ka to ang ang budget? Dahil po ito pong mga arukang kiak, mga brad, mga na kung saan si mga organization. multiplier, sabi po ni sir. Mga grupo yan, grupo. Iyo po, mga grupo, na kung saan ini po, nagruluwasan kang time kang pandemic. Mayo po kamo katong kaaraman, itong mga hinaagad Mga maninda. request po, mga request kaya mga grupo, pigpapaagi si Mayor. Iko-course yan sa sanggunian. With the approval of the mayor, ma'am, po Yes. Palangiraray. Pigko-course yan sa sanggunian for committee hearing sa APRO. Tapos, yaon dyan ang ma-decide ang committee on APRO kung iyan, balidong tawan. Kasi iya po. ang budget talaga is ang para lang sa general welfare, public purpose. Opo. Ikaw kaya nagharagad na bako man ang purpose nila pansadiri lang. Okay na sir, thank you po. Thank you very much, Ma'am Usang. So, iga pong question si Sir Teddy Cross kang youth sector, sir. Sir, hapot ko lang po giraray. So, ano po yung Okay po. Ano po yung assurance nyo na makakasurvive yung office for the year 2023? Kasi po, very unique po kasi talaga yung presentation nyo eh. Kasi sa lahat po ng magre-request ng budget, kayo lang po yung nag-stay sa allocated budget nyo po ng 2022. So, ang ano nyo po is parang dahil sa inflation rate po ngayon, sabihin natin for example, kunwari, yung sa office supplies nyo po, ang saktong materials na magagamit nyo po for the whole year, kunwari sabihin na natin 5 rim ng bond paper. So sa pagdating po ng taong 2023, pwedeng 3 rim na lang po yung mababakal sa allocated budget nindo. May plans po ba kayo if ever na pwedeng mag-increase para makasurvive yung office? Sa hiling ko, makusog pambot ko na kaya miyan. Yan po, nagre-recycle kami. So, dahil kami nag-discard ng papel na dahil may paggamit silikon. Tapos ito pong budget, may pigpareho milang ta. Dahil nga ni, kami mismo, kumbaga, kami talaga nag-aaram na hard life ngunyan. Ang City Hall po, as early as first quarter, yata ito nagluwas na si Sir Frank Pacato, ang City Administrator, lumas na siya ng memo na tungkol sa austerity measures, anong mga dapat gibon, paano makatipid, kung pwede dahil na mag-attend seminar, kung pwedeng mag-online na lang, sa mga araw kayan. Sa hiling ko po, makakasurvive man kami. So suggest ko lang po na sana since nakita ang mga budget screener, ang ibang department din po, sana ma-implement din sa kanila or parang ma-suggest naman na gano'n na lang din yung gawin para gibon ta nagabos na pagi para makatipid ng budget. Iyo po. Sa gabos mo pong departments. Okay, thank you very much, Sir TG. So, may kaputan pa, sir. Manoy correct me on my take. Bali, sa decision making, maaging committee hearing sa SP. Kung may mga supplemental, additional, realignment, o ano pang problema sa budget allocation o appropriations man.
Pero ang apot ko po, ang Office of the Mayor, ikaw po siyang privilege o special power na kung mga saradit mo lang na budget, lalo sa mga emergency, pwede siya mag-order ng disbursement without consulting or Basta po, yaon sa budget niya na itong approve. Ang importante po, approve kang sanggunian. Si Pigagas. maagi manggirari sa sanggunian. Day po, pag once na na-approve na po itong budget kang kada opisina, day po, mayo pong pwedeng gastuhon na mayo duman. Kahit Sana po itong mga emergency. Iyo, kaya po kami po, papelmi talaga na i-check siya kung yaon siya sa AIP, kung tama ang gasto niya, kung bako siyang ito importante po itong pigsabi ko sa bago na nag-fall siya duman sa test of public service. Pag day po talaga yung piga-approve ni Sir Frank. Magkapera na po yan. May Magna Carta, Pag may medyo po pati IRR delikado, pigkikwiri niya pa po yan sa mga nakakataas. Siguro sir, itong kasubagong question ng mga backlog. Siguro sa accounting kaya mga sir, itong mga year-end adjustment, closing entries, may mga nag-accumulate na mga expenses. Ano po sir? Arog sa kasuri ko. Siyempre, maaraman mo ang bill mo after the end of that cut-off period. Ano po? Iyo po. Yan Iyo po. si contribution ko naman na para Saka minsan po talaga may mga vouchers na di agad na pa-process. Kung minsan man pig-process, tapos nahaloy, kung dahil na pigbalikan agad. Iya po. Dahil pigbalikan, pending pa lang, may reseta si accountant, halimbawa. Pag dahil din na process, dahil din siya mababayadan pag arog kayan. Ito pong mga nangyayari na nakakaabot ng next year, ito po yung mga inapod na nasarahan libro. Kami po kaya, nag-declare talaga, nag-announce kami na, masara na kaming libro sa, halimbawa, November 30. Ilaog na nindo si mga obligate nindo. Pag na-obligate po siya, miski di siya matapos i-process kang accounting, pwede pa din siyang bayadan, diretso ang pag-process niya. Pigre-record lang po siya as accounts payable. Kasi maluwas po na mababayadan siya the following year na. Kaya, pigbubook up lang po siya na accounts payable na siya. Mga postpaid kaya na. Pero nababayadan lang po. Ito pong sa Kasureko, medyo arog-arog po kaya katotal. Dahil po nagtatali, si pigsisingil po sa mukhang Kasureko, iba man kang sa nasa record ni. Pero recently po na banggit ni accountant na nagpatali na sinda, nagduman siya mismo sa Kasureko, pig-present niya si report niya. Kaya medyo okay naman. Dito receipts lang siguro si pag-adjust sa Kasureko katong mga balances or payables. Iyo po, pigibo na po yan kang accounting ni. Normal yan sa accounting errors eh. Nire-reverse na lang yan, di ba sir? May mga year-end adjustment na lang yan eh. Nagpatali na po sinda, tapos nagbayad kami katong base na duman saan. Kung ano si tama na dapat bayad. In case po bagang magkulang ang budget kang LGU, tarang kung anong problema mag-abot. Ano po ang steps or process na ginigibo kang siyempre, makonsult si Mayor sa indo sa committee. Ano ang mechanism po kaya? Pag-arag po kayan, ma-realign kita ng certain program, i-realign ta. So, suspend mo na para mabayadan tayo itong current obligation. Saro pa, bago po kami na releasing fund, iba po kami ina-upload na reserve. May mandatory reserve po yan. In the event na dai makolekta si income, ang income po, kukolektahan pa siya naman for 12 years, nagtatao po kami nagmamandate po kami na kada opisina mag-reserve ng 50% sa MOE. On certain accounts, bako mapo gabos, igo po kaming provision na 50% na in the event na dahil ma-realize si income or mag-short si income ta, mababayadan ta si mga obligation ta. May sabihin lang po ako. Duwang bagay po, ito pong sa SEF, may libro po kami kaya. Nag-aagi po sa mga expenses na charge sa
SEF. Pero po, as to kung ano ang mga gastos dyan, po kami dyan say. Igo po kayang Naga City School Board. Sinda po ang nagdidesisyon kung ano ang mga gastos na papaagihon duman. Bali po, si kaopisina mi lang ang nagbubook up. Pangduwa po, itong tungkol sa gasolina, ang gobyerno po, dahil pwede magtaon ng gasolina na sa bakong auto kang gobyerno. In fact po, pag halimbawa nagbiyahe kami, auto niya ang gamit, dahil po kami pwede magkargang gasolina sa auto niyang personal. Bawal po yan. Pag nag-travel po ang taga City Hall, Legazpi o kung Manila o kung sa inyan, na ginamit ng sarili niyang auto, ang pwede niya lang pong maklaim, equivalent fare. Ang bus ticket po baga pa Manila is 1,250 sa Isarog. Yan lang po ang pwede kong maklaim. Lugi pa po ako Siyempre, ang pa Manila, mas mahal ang gasolina. Pero dahil po duman sa rule na pwede, bako siyang red plate, bako siyang panggobyerno, ito na po itong sa PD 1445. Bawal po maggasto ng kwarta kang gobyerno sa bakong para sa bakong sa gobyerno ang resources. Ito pong volunteers, hindi po ito gayo kabisado kung paano, pero kung ang hinahagad ninda bagas, baka sa DSWD ito. Or pwede man pong nagrani sa mga councilors. Sa hiling ko po, naka-charge to naman sa inaapod na, ano kang AX? Aid to, kami igwang AX, duman yan, pigcha-charge sa budget kang DSWD. Ito po yan, tabang sa mga tao na kumbaga, nasa critical ang sitwasyon nila. Okay po. So, kung may na po, salamat sa City Budget Office kay Ma'am Mills and Sir. Okay po. Thank you po sa Indogabos. Salamat po. So, ang sa toya pong masunod na presentor, iyo po ang Building Maintenance Office, si Engineer Jarwin Evangelista. Good morning, sir. Go ahead po. Maray na aga po sa Indogabos. Salamat po sa pagkakataon para i-presentar mi ang samuyang budget proposed budget for 2023. Salamat po sa NCPC and mga stakeholder na iraon po digdi asin ang nagdadalan po. Ang opisina mo po is Building Maintenance Office. Ang head po kayan, ako po si Jarwin G. Evangelista. Next one. Ang sector may po nasa environment and infrastructure. Ang samo pong vision na facility management team that will ensure providing efficient maintenance service. Ang samo pong mission is to improve and provide safe, clean, productive, and well-maintained physical environment aligned with the city vision. Ang samo pong function, the office shall be responsible in providing maintenance and repair of city-owned buildings and facilities. Ang building maintenance po, nagpo-provide po ng samuya pong saro sa mga mandate, si electrical works po, si pag-rebay ka mga bumbilya, si siguradong may power supply ang mga opisina, nagagana ang gabos na mga outlet. At the same time po, kami man po ang maintenance kang air condition unit. Igwa man po kita, nagpo-provide mo po kita sa janitorial service and carpentry and civil works po. Ang samo pong mandate by Administrative Order 2013-001 establishing Building Maintenance Office under the Office of City Administrator. Ang samo pong organizational outcome, well-maintained city government buildings and facilities. Ang samuya pong AIP para po sa General Administrative Service, records, management, sige po.
performance management. Hindi po si daily transaction every day. Si in and out na job orders, si mga accomplishments, si pagpasa kang mga kay po na i-submit, mga IPCR, DPCR, yun po yan. Siyempre po, procurement and settlement kan samuyang mga supply. Siyempre po, para mas madali, para mas kaskas ang samuyang trabaho, kay po may mga stock po kami ng mga bumbilya, mga outlet, mga capacitor para sa aircon, mga preon, para po madali na maayos mo yan. Kabos na ano. Property management po, trabaho po kang warehouse mantayan na siguraduhon na may record ang nagluluwas na gamit as in naglalaog na gamit para sa pakaypuhan sa mga job order. Saro pa po, personal payroll, gibo po yan kang sa tuyang admin. Office. Sige po. Unyan po, may duwa po kaming sana na suggestion bago sa mga opisina. Ang nailiman po nindo na ang opisina was created 2013. Next year po, mga 10 taon na. Dahil man actually, ang mga personnel dyan, mga 10 taon na. Igwa man po kaya yung harali sa ibang opisina. Aramtaman po ng administrasyon ngunyan, grabe ang suporta para po sa mga empleyado kang mga taga City Hall. Kaya minamauot mi po na maghagad sana na dawa sa dit kaming opisina. Actually, nag-submit na po kami ng right sizing plan and organizational plan kang October 28, 2020 pa. Siguro, kay Puan lang po siguro na magkaigwa naman ng plantilla position for saro po sa opisina, admin, aid, clerk. Pangadua po si warehouse man, taaramta po, very po, para sa accountability man kang opisina, si mga nagluluwas, si naglaralaog ng mga gamit, dapat may accountable naman po dyan. Pangatulo po, i-request mi po sana na magkaigwan na kita ng aircon technician. Kadakol po kitang mini-maintenance na aircon technician, pati kabali na po ang RTC and MTC dyan, pero igwa po sinda ng plantilla position, pero sa muya pa po sinda nagre-request kang repair. Pero sana po makreita naman kita ng aircon technician. Ang pigme-maintenance mi po dyan, nasa 300 unit lang, digdi lang yan sa city government. Kung ma-maintenance pa po kami kang RTC, MTC, si mga eskwelahan, si mga barangay hall, medyo nadakol po yan. Kadakol pa po si mga police station, kadakol po. Depende po kaya pag nag-approve ang task kay po na i-repair mi po yan. Tapos po, ang pangapat po, duman po sa civil works. Kay puhan mi po siguro yan po sa civil works, nagkakapot man yung tao, si puro formanta. Kay puhan mi man siguro na magka-create na ng carpentry or masonry plantilla position. Po yan. Sa electrician po, naka-promote pa lang po kaya. Kasi ibang section na lang po kaya, si sa admin office, tapos si sa aircon technician, tapos si sa civil works, kaya po kami po na magkaigwa ng promotion. Ngunyan po, aramtaman po na dakulon ng sigsasubmit ang kada opisina ng mga reports. Kaya po kaya po mi po ng bagong computer. Tas 10 taon na po ang opisina, mas matuwa pa po ang samuyang computer sa sa opisina. Kaya siguro po, kay puhan mi na rin ang bago. Salamat. Sa support and operation po, digdi po sa aircon, maintenance of air condition unit. Actually, bako malang aircon ang tigre-repair mi, si mga water dispenser na raot, nagre-repair po kami kayan. Si mga TV, si mga ref, kung ano pa man po na pwede bing maayos. Po. May mga appliances po kaya sa mga opisina, pero more on kaya sa aircon man giraray. Ang ginigibo mo po kaya, first quarter pa lang, January, massive na kami kayan, massive cleaning na kami kang aircon. Tigtatarget mo po na ang kada opisina maliligan ming 3 to 4 times kada taon. Siyempre po, may mga raot dyan. Po, may silimata, may nawawalat po dyan, nagpe-preventive po dyan. Kabali na po si preventive kang kung naraot si capacitor, si motor, kung kulang na si preyon, yung pa ginigibo ta. Saro pa po ang ginigibo ninda, pag may mga activity, lalo na kang Peña Francia, si mga Miss Bicoladja, siyempre dapat
naka ano yan, si ano nila dapat presko man, maray man ang ambience. O tiglalagan ta po yan ng si ano nila ning aircon. Tapos doon po sa Bacolod Sports Complex, may VIP room doon po pag may mga activity ang mga pulis, kung ano man po nagagamit, tiglalagan ta po yan aircon. Sa Civic Center po, pag may mga bisita kita na ano, tiga ano yan, duman sa Civic Center may turugan po baga duman, sigurado tang malipot ang kwarto duman. Budget po, 1 million. Sige pa po. Sunod. Ini po, propose me po na sa repair and maintenance kang electrical power supply. Ngunyan po, igwa kitang dakulang generator, 350 kVA sa main building. Kaya lang po ngunyan, kadakol dyan nakatakod. Nakatakod po dyan ang PSO, CEPIO, COMSEN, ano pa, Opisina Mi, Metro Peso, sito man po sa may party. Kaya lang po, iyan pong generator is 2015 pa, 7 years ago na. Tapos nag-ano na, syempre, nagkakaedad na. Dahil na kaya kang capacity niya, si mga tiga ano yan. Kaya ang suggestion mo po na magkaigwa ng bagong ano duman para sa mga left side na building at the same time digdi po sa digdi man sa right side kang mga ano ini pong Science Centrum, si Senior Citizen, malaga na po yan ng bagong generator. Yan po, tiglag mi lang pong 350 kVA pero pwede po yan magbaba. Tayo actual reading mi pa po ang kada opisina kung pira talaga ang kahit pwedeng ilaag na capacity kan generator. Tapos at the same time po, nailing po nindo si ano yan, aloy mi na po yung pighagad na mabudgetan na ma-relocate na si transformer kang main building, digdi sara ni na kan generator. Tango nailing po nindo na tig-construct mingon yan si powerhouse kan generator. Kanakaging simana po, niribayan mi po ning Mapler si generator na po. Pero mababa yan, 1.5. Yan katotohanan, mababa yan. Mahagad na lang kami. Igwa pa po, ang ginigibo kang electrical po, yung pang sabi tangani ngayon, si replacement, siguraduhin ng power supply, kang mga opisina. Bago ka malawag, siyempre pag madiklom baga sa ano, si kaipuanin do, ipuan, kami yan nag-ano kaya. Sinisigurado mi, gabos na opisina, gabos na mga abot sa kuryente, sa utilities na magkaigwaning ano. Tapos at the same time po, kang nakaagi po kayang ano, silas mi pa pong as-built or mapping kang kabus na electrical fixtures is 2019 pa. Kaya po kami na magkaigwa garo ni bagong ano yan, as-built plan kang electrical. Takong kayo po nang i-upgrade ang power system kang kada opisina. Dati kaya po kaya nasa 5,000 na siguro, ngunyan kan ano baka nasa 7,000 to 10,000 na ang sa ilaw pa lang yan. Sige po. Sunod. Ini po, sa civil works po yan, 3, 4, 5, 6. Yun po yan si mga maintenance. Ano po ang civil works? Ang opisina mi po, kami po ang nagpo-providing para sa plumbing, painting, carpentry works, nagpapabricate po kami, si mga repair kang mga doorknobs, si mga repair kang mga drawer locks, painting, kung ano pa man po ang kaipuhan na maintenance kang mga opisina. Yun po yan. Diyan po kita nagcha-charge si improvement kang maintenance kang city-owned building, repair and maintenance kang public toilet, repair and maintenance of public utilities, and facilities. Sunod po, ma'am. Sunod po. Budget po, 1 million. Igwa 1 million po. Panganong po, ang opisina mi po, iyo po ang nagme-maintenance kang generator. Kabus na kuryente sa muya. Generator po, igwa po kitang 4 na generator na tigme-maintenance. Kabali po ning main building, duman po sa RPTCR, duman po may sa City College, may saro po duman na generator, kami man po ang nagme-maintenance. Pangatulo po duman sa City Health 2, bagong facility kan city, may saro pong generator duman. Pangapat po duman sa GMR Coliseum. Kami po kayo na nagpe-preventive,
Kabali po ang elevator na sigurado na nagagana po. Unyan po, ang pampito po, aramdaman po kaya baga nag-pandemic. Kaya siyempre nagbarawas si budget. Aluyin na po kaming dahil nakaka-order kang mga kaipuhan ming mga tools, si mga barina, si mga grinder, si mga clamp meter. At the same time po, kaya po naging abot 1 million yan, si para sa mga aircon technician, electrical tools sa civil works, and aircon technician. Tiglagmi po yan 1 million, saro po sa plano mingo niya, si mga aircon na 10 years and above na in service, baka pwede ta naman pong ribayan ng bago, aram naman po, sobrado naman sa maintenance yan. Kaya yan po, tiglagmi sa capital outlay. Aram tama na short kita, baka next year, pwede na magbarakal si mga yun po baga. Sige po, same lang po yan. Sige po. Ang budget mo po, kang unya na taon is 13.6. Kaya po nagdagdag kami, naging 14.5 dahil po nga duman sa tigahagad ming additional plantilla position. Actually, duman sa maintenance, dati malang po. Hindi lang kami nagdagdag duman sa mga personnel. Salamat po. Diyos mabalos. Okay, magpakanta po si Engineer Jarwin. So, bago po kita magduman sa question and answer portion, may announcement po ang staff ka ng NCPC. Good morning po. Ang mga presentations po sa every department, pwede po siyang ma-access. Bali, nakashare po siya sa Google Drive. So, kung gusto ta pong i-check, pag-adalan, may link ta po siya duman. Yan man lang po. Salamat. Thank you, ma'am. May kahaputan po si Sir Galinito. Sir. Hello, good morning, Engineer. Naugma ako doon sa balita mo, itong ultimong parte. Itong bakal kang bagong mga air conditioner. Siguro, i-prioritize mo na ang senior. Taraotan sa mo yung aircon. Yun man lang yan. Saka dagdagan mo, itong mga ibang mga kaipon sa maintenance siguro dapat mga in situ na sindano. Lalo sa electrical, saka sa maintenance kaning air conditioning. Iyon man lang yan. Kaya, pira nga si budget mo? Pira? Overall, entero? Sa capital outlay po, 1 million. Duman sa aircon technician sa pag-repair and pag-maintenance, 1 Gibol million. mo ng 2 million. Kaning, kapos mga Ayaw. Okay, thank you. At duman po sa primero, inuton mi po ika na makabakaling bago. Pangadua po, kung naghahapot po kamo na kaipuhan na maging in situ, ang gabos, sa tupong mga aircon technician, mga electrician, mga civil works, gabos na po yan in situ. Ang dahilan po naging in situ is duman po sa mga janitor, sa mga utility po nga subago na sana po na magkaigwaning at least pa seminar sa mga utility ng good housekeeping. Iyo po yan tiglalagmi duman na nagsasubmit po bakit aning mga seminar na kaipuan kang opisina. Hinagad mi po duman sa utility na magkaigwaning housekeeping seminar. Iyo po, salamat. Okay, so may kahaputan po sa Toya si Sir John Aguma sa Zoom. Agumaa. Thank you, sir. Dakol atop asin dakol na building ang City Hall and barato na ang solar panel. Tig-consider na po ba nindo na maggamit ng grid tie inverter maka-reduce kang power utility
ta aga man lang an main use kang city hall sa kuryente or kaya hybrid of grid o grid. Hybrid grid o grid. Pinakamagayon po ko ta kaya si high grid. Yun po. Pag may off grid po kaya pag on grid, pag brownout man. Pag magamay. Tapos pag off grid, battery lang siya with napadalagan siya. Pag hybrid si both siya. Ang aram ko po, may proposal na po ang EDP. Tama mama no, na iguana talaga. Nagparahagad na po kung nakaaging bulan, no, first quarter, second quarter. Garo po na aproba ng city. Dahil ko po ang nakakaaram po kani city engineers and development plan na magkakaigwang solar kang ang city. Dahil ko po aram ang niyan, ang ang stage. Pero po nagparahagan na po sindakan sa muyang si floor plan, si power bill, consumption, tapos kung kaya kang atupta. Pero sana po, garo po kayo nag-submit sa DOST para day magastos ang city, ang mangyayari, ang magastos national. Siguro day ko po masimbag, alaton talang si taga-CU and ADP po. Salamat po. Okay, thank you, Sir John. Simbagan po si Simon Kaputan. So, okay na. So, iga po si May Kaputan, si Ma'am Marcar. Good morning, Sir Jervin. Update ko lang po, since na ikaw po pala ang nasa engineering office and you are in charge sa mga school-based man na may mga problema about sa electricity problem or whatsoever na mga utilities, siguro po, ini po ang oras, siguro, na sabi mo po nga ni, ika naman po ang bahala para duman sa problema kang MMES. Ayun po, ika na sir ang ma-in-charge duman kasi diba, niyaon man sa GCTA na ika naman po ang bahala na ma-letter na lang si MMES, si principal, kung ano si mga kahagadan kan sa to yung mga school-based na about sa mga utilities problem ninda sa mga CR and then may mga electricity ba nindang mga nagkakaarano naman duman, nagkakararaot. Ano sir? Sir, may MOE ang principal. Hello po. Dahil po ko nagsabing ako na ang bahala. Nagkataon lang po na nabutuhan ng bilang PTA President ang sa indong lingkod. Ang sabi ko po baga, mag-letter kay Mayor para kung ma-aproban, ako ang ma-follow up sa yan. About po dyan sa mga maintenance sa mga eskwelahan, actually po kaya, ang opisina isadit-sadit man sana. 31 man sana kami, pakabali na ako dyan. Nagkakaigwa man pong mga request na inahagad sa muyang opisina, araw kang mga eskwelahan, araw kang nakaaging eleksyon, natapos kami sa Julian Militon, sa Tabuco, sa Central. Igwa po kaya na yan. Actually, ang kaya mimalang po is minor repair. Ito pong mga major repair, yaraon po dyan, kaibanan ta po dyan si SWM o si special concern, kaibanan ta po yung nagtatrabaho sa mga eskwelahan, sa maintenance. At the same time po, ang City Engineers Office po, pag mga narakula na talagang project. Ang tao ta po sa Civil Works is walo-walo man sana. Arungon yan, binanga ta pa, may trabaho kita sa Pakul, yaon po duman si Apat, si Tulo po, yaon market, nagpipainting po kang opisina kang market. Kaya kung darakulaon po, dahil may garo yung kakayahon. Salamat. Mga minor lang po kami. Salamat po. Salamat, sir. Thank you, Ma'am Maricar. So, may clarification po si Ma'am Osang. Good morning, Engineer. Ang kaputan ko po, hali po kay Sir John Agumaa. Paano po daning domini-maintain ng elevator? Kasi minsan po inaabot ng 2 tulong simana bago mahirahay. Na kung sa ini po, dakulang tabang para po duman sa mga PWD, senior citizen, and
si may mga kasakitan pa po na dapat makaabot ning maayos sa second floor. Dahil naman po inaabot ning 2 tulong simana. Dati po siguro iyo. Ngunyan po taon dahil man po. Siguro, arag po kay kani, monthly po yan, igawa kitang maintenance dyan. Tiglilinig ta, tigiling ta, sigurado si lubricant, tapos kung si, si server niya, kung okay pa. Nagkakataon lang po siguro na haloy ang pag-repair. Arag po kung sabi ni Ma'am Osang, kang August, kasi kung may pyesa na nararaot, lalo na dahil man available digdi sa Naga, i-order pa sa Manila, maray kong igwa sa Manila. Kung mayo po sa Manila, di i-order pa po kung saan sa China, sa Japan, iyo po yan nakakaproblema. Pero po kami, iniingo kami po na permi pong nagagana ang elevator. Salamat po. Sir Jun, okay na po, nasimbaga na ni engineer. Ako po, clarification lang, sir. Di ba po may mga offices na minsan sa imo po naka-charge? Kaya lang mayo po baga ako duman na hiling sa pig-present mo about sa renovation or kung ano pong pangangay po kang sarong opisina. Kasi bali halos garuduang opisina na po ang nakapagsabi sa ko na nakipag-ulay sa imo for renovation. Kaya lang, dahil nga na po sa nangyari garong budget, garo mayo po sa imo nakaangkla. Hello po. Sabi ko po nga ni Subago, ang opisina po is salit man sana. Pag renovation, pag dakulaon na po yan, na pag mataas na po ng kaba milyon to 2 milyon, nakaipuan na talaga, nag-aagi na po yan sa City Engineer's Office. Kami po si mga minor repair man sana. Kaya lang, kung kaipuan talagang budget na naka-allocated naman dyan, nagpapa-charge po kami. Tapos samuya man po talaga yan na trabaho. Okay, sir. Thank you. So, thank you very much, Ma'am Osang. So, isa pa po, may kaaputan. Okay na, sir. Okay na. Thank you, sir. May na? So, kung may na po, salamat na maray sa Building Maintenance Office, si Engineer Jerwin Evangelista. So, salamat man sa mga nag-participate sa Zoom. Yan po si Presi Balino, Gladys Bilmin, Sir Jeronimo, and Danilo Lodobisi, and John Agumaa. So, sa kabus po na yaonig di, Diyos maray na aga. Next. Yan po si Sir Alin Riondanga. Kang City Event Protocol and Public Information Office. Sige, sir. Good morning po. Maray na pagkaaga po sa Tuya Gabos. It's good to be meeting you all again in person. Halos 2 taon po kitang atubangan through Zoom, through online platforms. And again, would like to express po giraray susamuya pong pagpasalamat sa NCPC for partnering with our office na urog na po sa pag-impormar sa publiko kaning mga budget ng syudad. Dakulaon pong marhay an tabang kaini sa overall achievement kan kamautan kang opisina, especially in our public information services. Takita po baga ang gusto ta ang nagenyo nag-aaram, may pakiaram, asin nakikiaram. Yan ang kamautan ta to ensure that our vision of a people-centered and an empowered Nagueño is really being
exercise and maaabot na siya based on that goal of the city. Sige, next month. Yun na. Sige po. Kadikit lang pong backgrounder sa samuyang opisina. Ang samuyang pong opisina naging full-fledged department sa paagi po ng sarong ordinansa in 2017. That is City Ordinance number 2017-108. Pero antes po kayan, we've been operating as CEPIO starting 2012. Pero it's a creation under an executive order. Halik po siya sa Public Information Division, kaya lang kang dakulo ng bisita, si syudad, kadakulo ng mga okasyon, nagkataon ng pinipong nasusugo kayo si Samuyang Division sa Public Information from 2010 to 2011. Kaya lang nag-evolve na siya, ginibong CEPIO. In 2015, or 2014, ginibo siyang division through an ordinance, and in 2017, a department. So, ang pinakatrabaho mi po, magmanihar kan gabus sa mga opisyal na mga okasyon kang syudad. At the same time, tawanan ning maninigo, tama, napapanahon na impormasyon ang gabus na mga syudadano para po masiguro na sinda nakakapagpartisipar sa paggogobyerno. Ano man po daang kamautan ta na ma-attain itong full participation, mayo man yan saysay kung dahil man siya nag-aaram-aram kung ano ang papartisiparan niya. Kaya, ini po si trabaho kan sa mong opisina. Ang sa mong opisina may sadiri man na vision, may pigcraft kaming vision based on the new vision of the city. Sabi kay kang sa tuyang city vision, dapat dabay 2030, saro kitang mabaskog na syudad. Pero, ini dapat pinapadalagan o pigtatawan na ning buhay sa paagi ng collaborative governance, urog na kan sarong empowered citizenry. Kaya susog po dyan, ang vision kang opisina, pinag-align taman dyan, ang kamautan kan opisina, sarong well-informed and enlightened citizenry, actively participating in the sustainable urban development and governance processes by 2030. Kaya po gabos na mga plano na isusumiter sa Indo, puon sa panahon na ini, sagkod sa 2030, will be anchored on that city vision and office vision. Ini pong office vision na ini, iyo man inisipig presentar ming vision, ka nag-present kami kan sa muyang annual investment plan. Ano po si pinaka-obheto kan opisina? May dua po kaming main functions, inot si events management, sunod po kayan si public information services. Inutong ko po si events management. Si pinaka-maabot kang opisina, mag-organisar ng mga okasyon na nakaka-inspirar ng citizens participation. Bako lang dapat iniyo ning okasyon dahil kapritsyo ta o dahil gusto ta. Dapat, okasyon ini, nagabus kita, kabali. Dapat, nadidevelop itong sense of community na pag naaraman ta, taga-naga kaya ako, kaya dapat mabali ako dyan. So that is the kind of event that we wanted to organize. Bago ang pandemya, bukas na bukas ang satuyang mga okasyon. Gabos po nga ni bagay, pag-iimbitaran ta from the youth sector to the senior citizens to the children's sector. Medyo naputol lang yan, 2 years kang sa pandemic. Pero sabi ta, dahil man pwedeng maputol ang partisipasyon. Kaya we enabled a system na gabos mong girayaon. Kaya may live streaming man giraray kitang ginigiribo para gabos kabali. Mga okasyon na dapat nakakadugang sa pag-intindi kang cultural values kan sa tuyang syudad. Si heritage ta. Dapat naiintindihan yan. As nakakadugang yan sa educational understanding. Kaya po baga, may mga commemorations kita. Tano kita nagkukommemorar kang 15 Martires Day? Tano kita nagkukommemorar kang Rizal Day? Para maintindihan buhay at the same time, anong manunudan ta para sa pag-atubang sa mga masurunod. And as I've said, si heritage,
pagpakaray kang imahe kang syudad. Ngunyan po kaya sa bagong panahon tangon yan, importante na ang image building. Kan sarong syudad, kan sarong korporasyon. Ang syudad ta po ngunyan is a public corporation. Pampublikong korporasyon. Dapat po maray ang imahe niya sa luwas, asin sa laog. Dahil po, digdi nagbabase ang mga investors ta, kung malaog sa tuya o dai. Kaya kung ang mga bareta, gabos na kukuha sa syudad, may garadanan, may korupsyon, may kung ano-anong mandatang bareta, mayong investor na mamumuyang maglaog sa tuya. Pero kung ang mga bareta, ang mga impormasyon na nagluluwas, so mga karahayan, kan sa tuya ang mga ginigiribong programa, siring kaining ginigibo tangon yan, nahihiling ninda si partisipasyon kang namamanwaan, nasa nagapalan, yaon an bukas na paggubernar, bako lang si mga investors ang mapasiring sa tuya, pati an mga ibang local government officials na gusto makanood sa tuya. And dapat, ang mga okasyon ta, bako lang dapat siyang okasyon ng kaugmahan. Dapat ginagamit ta ining angkla sa pagbungkaras, pagbariwas, kan mga advokasya kang syudad. So, yan po sa events management. Pa-next ko na lang siguro. Sunod po dyan si public information services. Araw po kasi nasabi sa TM Vision, kami makapagserbi bilang city government arm para sa talingkas, tama, napapanahon na impormasyon na nagpapaurog po kan kakayahan kan tao sa pagdesisyon, sa pakikiaram, sa paggugobyerno. Bungkaras kan partisipasyon sa demokratikong proseso. Ini po parte ini kang ginigibot ang prosesong iyan. As in paggamit ng gabos ng media platforms sa pag-informar sa tao. Kaya po ganyan naka-live kita, dati mahayuan ba ka ini, no? Pero mas maray nga ni po ko na bako na lang si arog ka ini sa sunod na taon. Kaya ang proposal po ko sa NCPC, bako ng arog lang kaining presentation. Baka po mas maray na ang sa tuyang pagpresentar sa NCPC sa sarong mas mahiwas na lugar. Tangani ang gabos nakakapagpartisipar, ang gabos sa sektor nakakapagpartisipar. Tasailing ta po sarong obligasyon kang sarong tultol na gobyerno na mas dakul ang nakakaaram asin nakikiaram. Otherwise, itong vision ta for 2030, dahil taman ito ma-achieve. Pag kita-kita man lang ang naghihirilingan and ang naghahapot sa tuya sa social media. Tapira man lang ang may access sa social media. Paano si mga parapadyak? Paano si mga nagtatry mobile ngunyan? Na may man access ngunyan? So, hopefully po mas maging dakula ang avenue ta for next year. Dahil po sa bagong kasuguan din, of course, sa paggiya po kan sa tuyang City Planning and Development Office, ang samuya pong mga plano, nakaangkla yan sa vision kang syudad, pero po nakaangkla din yan sa Sustainable Development Goals, as in sa Philippine Development Plan. Sa events management po, nakaangkla yan duman sa SDG number 8.9. Ang sinasabi na dapat ang mga estado, kita in our case, ang mga lokal na gobyerno, mag-ibo ni mga mag-devise o maghimo, mag-implementar ng mga polisiya na mabungkaras kang sustainable tourism na nagkikrear ng mga trabaho sa lugar. Kami po, bako kaming tourism office. Pero nagsasabod-sabod ang samuyang funksyon sa tourism office. Dahil nagkataon si mga okasyon, igwang tourism aspect. Pandua po dyan si pagpakusog sa tuya pong pagprotehir, as in pagbantay sa mga cultural and natural heritage. Parte po dyan ang Peña Francia Fiesta. It's an intangible cultural property. Paggibo ng mga platforms,
as in mekanismo na matabang sa Filipino creativity, collaboration, and bayanihan. Susog po yan sa Philippine Development Plan. Nasa Chapter 7 yan. Sa Public Information Services, pagsiguro na dapat nagdadangog. Dapat bukas, gabus kabali, as in representative and decision-making sa gabus na levels. So, parte po yan kang SDG number 16.7. As in pagsiguro na dapat accessible ang information. Actually po, ngunyan may mga klase kami, actually po sa Sir Nani, nagkukuyang kami, kaklase kami ngunyan sa DAP, kita ang gustong pangarugan kan mga LGUs, kasi ginigibot ang People's Budget System. Dahil sa inda, dahil man bukas ang budget system, dahil man bukas ang budgeting. Kaya sabi mi nga ni, baka after po katong graduation mi, dakul magpasiring sa tuya to benchmark again in what we are doing in Naga. Sige po. Dadali-dalian ko lang po may nagtaas ng kuya ano. Ano po si mantra kang opisina? Bako lang po kami dapat sa kasiraman. Bako lang dapat kami sa kaugmahan. Pag nadadawag ang events, okasyon na naman. Ang uksamuya pong, ang mantra po kang opisina, dapat sa gabus na panahon, kami nagsiservisyo, andam, yaon. Kaya po masi panahon kang COVID, yaon kami. No? Kang panahon kang COVID, 24/7 ang samong opisina. Dahil po sa muya, para sa muya, parte ini kang pigsumpaan na trabaho sa mga tao. Kaya po magpabagyo, magpalinog, mag-ordinaryo, ang sepyo po yaon. Tawanan ko lang po kamo bago po i-presenta si budget. Mahalaga po kaya sa muya na maintindihan kang tao kung taano may mga siring na mga okasyon kitang gustong gibuhon. Naiintindihan mi po si pag-isip ng iba na mahalon ngaya ang mga okasyon. Pero ang hapot kayan, ano kayan ang karibay para sa syudad? Okay. Kung may kiramduman tabo, 2 taon kitang Mayo Fiesta. Ini po, case ini kampanya Francia Fiesta. Sa Naga po, 76% nag-decline ang satong tourist arrivals. Ano po ang gustong sabihin kaya? From 1.55 million to 379 sana si turista sa naglaog sa Naga. Datos po yan kang Arts, Culture, and Tourism Office. Ano po ang gustong sabihin kaya? Si dating nag-iikot na kwarta sa Naga na 34 billion pesos, buminagsak to 8.3 billion pesos. Ang hapot, naglaog ba yan sa kabankang syudad? Dai. Pero nag-ikot yan sa local economy. Gusto pong sabihin kayan, si mga parapadyak may naisakay, si mga jeepney driver may pasahero, si mga nagtitinda ng bulastog may nagkakarakan, si mga hotel na pano, na dai na papano for several years. In fact, may mga hotel nga ni kitang nagsarara because of the closure, because of the restrictions of the pandemic. Pero kan nagdesisyon kitang ibalik si mga okasyon kang piyesta, uminikot giraray ang kwartang iyan. Kaya mangalas kita, ano tatakulon niya nagtitindangon niyan sa sentro? Kasi namati ta, nagrabe si naging pagtios kang 2 taon, kaya mas dakul sinag, ninigosyong saradit. Ang hapot, o ano man nga kayan, mamang ito naglaog sa syudad, taday man ito nagbarayad ng buwis. Totoo day nagbarayad ng buwis. Pero imbis na kuta na mahagad sa tuning ayuda, imbis kuta na masulisit sa tuya, naghanap buhay kang panahon kang piyesta. So pira lang talaga ang naglaog dapat sa syudad. Actually po sa sponsorship, sa sunod ito. Pero pira ang ginastos ta. More or less, naggastos kita ng 40 million pesos para sa piyesta. Direkta kayan na 15 million, sige na sa syudad. No? May 8 million na pigtao sa tuya, ang sanggunian. 8 million lang po ang tinaw sa tuya para sa ngunya na taon na. Sa Cebu, ang Sinulog Festival. Ang Sinulog Street Dance pa sana, 35 million ang haman. Sa Naga po, 8 million, gabus na kabali. Yaon na ang Miss Bicolandia, yaon na ang Parada, yaon na si Civic Parade, yaon na si Scouts Parade. 8 million. Pero sa Cebu, again, 35 million si Sinulog Street Dance Pasanayan ang ginagastos ninda. Kung tatawanan ta po ning balor, ang manpower hours, 25 million po yan. Itong nagtarabang sa tuya, si mga pulis, si mga itong hapot po nindo, itong react. Ano po ngayon ito, nagtatao man ngayon ang syudad dumandai. Pero po, pag kinumpute mo ito sa manpower hours, mga 25 million po yan in total for that 2-week celebration.
Pero anong karibay kayan? Nagkapital kita ng 40 million, in fact, 15 million direct money, pero sinaging karibay kayan, 22 billion pesos na nag-ikot na kwarta in our local economy. Kaya, dapat ang okasyon, dapat nagihiling, bako lang siyang kapritsyo, kundi it's an important component of the local economy. Parte siya kang negosyo. So, siguro po mahalaga din, maaraman po din do. Sir, piraman ang nakolekta nindo sa sponsorship. 3.7 po si sponsorship commitments. Cash po yan. Ang nakokolekta po ngunyan, sinakabayad na, nasa 3.1 na. Kaya may kolektahon pa kitang mga 600,000. Mga national corporations po, pwede man yan huri. Garuman po yan City Hall. Pwede man huri magbayad sa supplier. Kasi na po, may process man. Pero may saro po kaming nanodan. Dapat palan, kung may plano kita mag-Peña Francia Fiesta next year, magsurat na kita ngunyan. Po, ang private corporations palan, ngunyan man ang budgeting process. Pareho naman sa to. Kaya kung may plano kitang maggibok ng mga okasyon dapat sumurat na kita ngunyan ng sponsorship letters para sa sunod na taon. So maamay po kita ngunyan ng pagsurat. So, nakakuha mo po kitang 900K worth of services, ito pong hotel accommodations, dahil na yung binayadan si iba dyan. Tayo, nakuha tayo na sponsor. Si mga pagkakan, may 400,000 kita nakuha ang worth of sponsorships. So more or less po, pag sinumada tayan, mga roughly 4.5 to 5 million pesos ang nakolekta taman or nakuatang tabang o suporta sa Peña Francia Fiesta. Pero pag binali mo si manpower hours, si police, si REACT, dapat kung babayadan mo to, may equivalent yan. More or less, ang nakuatan tabang, nasa mga 30 million pesos. Kabali na dyan ang manpower hours, kung lalagan ng taning balor. Yan. Masunod na po ang budget ni, pero po para lang sa impormasyon kang kabus, taano ngaya, tahalang kaun ngaya ang hagadon niya kang sepio. Dahil po, sa public management, igwang inaapod na funds follow function. Kung ano si function mo, iyo dapat ang ihagad mo. Kung dahil sa imo itao, bako mo ng kasalan. Ang mahalaga, pinagtulod mo, kwartang kaipuhan mo, para gibuhon mo si mandato mo. Yan. Kami po, ipipresentar mi ini dahil ini mandato mi. Mandato mi ini. Pero kung dahil man po, kaya kung may mga hihapot po kamo, tanong nga dahil kabali, dahil kasi po most probably, dahil siya kabali sa mandato kan sa muyang opisina. Yan. Sa general administration po, ini po pasweldo ini, kaya puhan ni po dyan yung mga 11.2 million pesos. Ang 9 million po kayan, sa permanent sa casual, ang 2.2 po kayan si job order and contractual. Pero po, may hinahagad kami mangkuta na. Ang opisina po ngunyan, 35 na empleyado. Pero po ang permanent po dyan, tulo-tulo lang. Sarong department head na SG25. Ang sunod po dyan sa kuya, si Ma'am Saida sa likod, ang division chief niya sa events, salary grade 11. Halabaon po ang disparity. Ang sunod po kay Ma'am Saida, sarong photographer na salary grade 5. The rest, mayo na. Si Johnny po, a technical person na pinapay-rate na kang sarong broadcast industry sa Tuya, is only a casual employee receiving salary grade 7. Ayun po. Pero pinapay-rate na po yan. Kaya po baka next year, mamong problema kita sa live streaming. Tama na kita ng tao. Gadakulo na po sa opisina mi ang pinay-rate. Dahil po talagang hababaon ang satuyang rate. So ako po kuta na si pakiulay ko man para mangkuta na ma-retain taman yan mga taong importante sa tuya, makakrear naman yung mga posisyon para sa inda. So sa events management po, we're asking kuta na makakrear naman yung senior audio-video equipment operator na salary grade 10. Makakreate pa ning sarong salary grade 5, maski po si mga harababang mga posisyon muna. Sa strategic communications po, mayo kitang happy dyan, pero importante yun ang trabaho niya. Ta siya ang nagpapadalagan kang messaging kang opisina, messaging kang syudad. Pero po ang nagpapadalagan kayang sarong casual employee. Pag giniling mo po ang strategic communication manager sa iba na mga kumpanya, katampad po yan kang sweldo ko as department head. Pero po sa City Hall, casual employee ang may kaput kayan.
So hopefully po, makakrear man kuta na kita ning sarong posisyon na information officer to at least a section chief and one senior audio-video equipment operator. Dahil po kay puhan mi yan, aro po yung kijani, si trabaho po ninda yan, no? Na mag-operate kaining mga equipment na ini. Kasi po maya man kaming kakayahan kaiyan. Support operations po. Ngunyan po nangaipuhan na kaming magbakal ning duwang auto. Taano po, raot na po ang mga auto mi. Si kahiraki po ning kagurangnan, si pigpamana po sa mukang treasurer's office na 28 taon naman ang buhay kay itong rebo, nadagusana po bago magpiesta. Yan. Ito pong sa mong L300 na 26 na taon ng dating ambulansya na dati po nagkukuani naghihingalo naman po ngunyan. Yan. Ano pong importansya kayan? Kung may mga okasyon po kita, may coverage kita, mayo na pong magagamit na auto ang opisina. In fact po ngunyan, as we speak, ang gamit pong auto kang opisina, si mga pribadong sasakyan mi. Si auto ko, si auto katong sa kuyang videographer, as in si mga personal na sasakyan. Isa ka po tabawal kita magkuha ng gasolina na sa City Hall. Gusto mong sabihon, sinerbisyuhan mo na, nagpagamit ka pa ng gamit mo, ika pa sinagasto, lugi. Yan. Lugi. Si sweldo mo, nagdalaga na sa gasolina mo para makataon ng serbisyo para sa namamanwaan. Kaya po anta na po magbakal ng generator set. Taano po, nagdadakula ang okasyon. Kaya po hanta po, may mobile genset kita na anytime nakaipuhan kitang mag-agwanta, may magagamit kita. Taano po, kada may dakula kitang okasyon pagpanya Pransya Fiesta, nag-aarkila kita. That's 50,000 pesos per day. Ano po? Pero kung mabakal kita, ang presyo lang kayan 3 million, baka nga ni, mas bababa pa, pirang taon tayo gagamiton, pirang taon tayo magagamit. Baka ulang sa mga okasyon kang syudad, kundi si mga okasyon na mahalaga sa syudad. Kaya po hanta po mabakal ng lead wall. Taano po, pagkatapos po kang piyesta, pagkatapos ang 5 taon na serbisyo sa tuyang ang lead wall na binakalta, ngunyan po, nagpaaram naman siya. 1.4 million po yan. Pero po ano po ang kagayunan kang may lead wall kita? Bako lang yan sa mga okasyon, bako lang yan pang dekorasyon, bako lang yan pang okasyon. Kaibanan po yan sa promosyon na ginigibo sa syudad. Pati po sa mga opisyal tang Kalakawan, gamit ta ini, lead wall na ini. Kung susumadahon ta po si buhay kang lead wall itong 5 years, kung nag-aarkila po kitang lead wall, ang pinakabarato po kayan, 25,000 pesos for 3 hours. Ano po? Pero po, ibaba pa sa 15 mil na sana ang arkila. Sa 5 taon po, napakinabang, kung nag-aarkila kita, mga 9 million na kuta na sinagastos ta. As compared na naigwa kita sa dirita. Yan. Sa muya po, kung di kita mabakal ka, di ba burman sa muya? Taano po? Mayo kaming gigibuhon. Binabaan ni po ni dati 900,000 ini, binabaan ni po ni 2.7 lang. 700,000 lang po ang hagad mi next year. Taano po, may mga hinali na po kaming mga commemorative events. Ang ikukumit mi na lang po next year, ini na lang pong 10. Martyrdom of 15 Martires, Jose Panganiban Day, EDSA People Power Celebration, Heroism of Lieutenant Delpin Rosales, Araw ng Kagitingan, National Flag Days, Araw ng Kalayaan, Jesse M. Robredo Day, Raul S. Rocco Day, Martyrdom of Jose Rizal. Mayo na po dyan si birth anniversary ni JMR, as in mayo na din po dyan si birth anniversary ni Jose Rizal. Kasi po naiintindihan ming kaipuhan may kadikit kitang pagtipid. Nakapareho man giraray si makukuata na pagkanood. Kasi po, may okasyon man na intended for them. Honor ceremonies. Naghahagad po ko kami digining 1.6 million. Para sa in po siya. Ini po si honor ceremonies, ini po si sa mayoral awards. 2 taon po kitang dain nagtauning pagrekonusir sa mga matitibay na mga nagenyo na nagtauning onra sa satuya pong syudad.
Kabali na din po dyan si pagtatautan ng recognition sa flag ceremony. Tangunyan po may sugo sa muya si Mayor na para dahil kita magkuno sa Mayoral Award, itong mga pigre-reconnoisser na kayo po nang i-reconnoisser sa flag ceremony, i-recognize na. Pero dapat ang plaque, ang troping itatao mo, si pang Mayoral Award di manggiraray. Bako po itong papel na pig-xerox. No? Dapat po yan manggiraray. Based on the, ano yung manggiraray? Si sa iyang prestiyo na pigdara niya sa tuya pong syudad. Kaibanan na din po digdiyo si honor ceremony sa nagtatarapos ng mga opisyal kan syudad, asin po ka mga retiring appointive officials. Kita lang po ang dain nagigibo ka ini. Ang katunayan po, minsan, ang pagmati sa tuya, garo, sa dakulong kitang ginaribong inubasyon sa syudad, pero garo dahi kita tataong magpasalamat, duman sa nagparapararagal. Pag nagharali po yan, sinda pa ang nagagastos kang sa indang retirement sa syudad. You go to other LGUs, may seremonya po yan. Kita po, dahil lamang kaya nakatao maski saro. In fact, this is part of what we call praise. Itong part po ni kang human resource management subago. Kaya lang po, si ceremonial component, kukuanon mina. Siyempre si listahan kang iunrahon, nawali sa inda. Pero po si seremonya, si appropriate ceremonies, kami po ang mapadalagan. Part po yan kang trabaho mi. And of course, civic funerals. Minsan po may manggagadan kitang mga daimang pulugod ipagtugot ng kagurangnan, mga opisyal, dating opisyal, tigtatawanan ta po bagayan ng onra. Siring katong state funeral, may civic funeral man po kita. No? For distinguished, kakaroon ta po bako lang po ini sa mga dati o mga incumbent local officials. Kaibanan po dyan si mga distinguished community and city leaders. Pag sinabi po kang alkalde, kasi poder man yan kang alkalde ang magsabi ka iyan, natawanan ining honor. Halimbawa, mga dati tang mayoral awardees, grabe ang kontribusyon, tawanan mong ining funeral service, civic funeral, tatawanan tayan. Kaya may pulis dyan, may seremonya yan, napigtatao ang syudad. Bilang pasalamat kang sarong syudad na nag-receive ning serbisyo halit duman sa tawong nagpaaram na. Governance events. So, digdi po malaog, 1.6 man ang hagad mi dyan, digdi po malaog si mga sisterhood agreement ceremonies. Araw po niya, Pitsa 24, igukita na naman sa Calamba. Naga and Calamba City signing sisterhood agreement, pero unfortunately, mayo kitang pundo for that. Kaya nagpapahana po kami ngunyan. Dahil po, nag-aagwanta na kita, most probably po, ini mga okasyon na ini, yaraon na ini by next year. Again, araw kan sabi ta po, may madirigin sa para mag-benchmark. Kay po hanta po ini, pundong ini. Siguro po kamo baga nakaka-benchmark man po ba kamo sa ibang lugar? Di ba po kita panagdudumang kita, sinasabat man kita. Ano? In fact, pinapainom nga ni kita, pinapahakan kita, may tarpulin pa. Sa Naga po, mayo kayan. Sinasabat ta lang. Ano? Sinasabat ta lang. Nasabi lang pong welcome to Naga. Di ba? Pero sa iling ko po, tapatawan taman, i-reciprocate taman ang klase kang pag-estimar sa tuya kang iba. Ano po? Kuya mo bagay, part man yan kang inaapod tang city imaging and city branding. Maugmang lugar ngaya, pero si bisita ngayon, nagbisita, nag-uli, dahil lamang ngayon nakamati ng pag-welcome. Yan. Part po ini kang protocol services kang opisina. And of course po, si mga memorandum of agreement signing, digdi po kita makuha aning pondo. Ano po? Dakulong po pag nagkakaragad si Mayor ngunyan ng mga libreng daga, libreng kuyan. Kailan po may mga MOA signing man yan. Ang sa pong alkalde, nagmumuyaman na, at ang nagtauman kayong sa iyang propiedad, 30 million man kuta ngayon, 48 million man ngayon, may pagpasalamat lamang na mailibrita sa sarong lanson, dahil lamang magibo. Takong babakalon na 30 million, ikakapital ta dahil nga ni po garo 20 mil ang pagpakan kayan. So, again, kay puhan taman po yan, laganan ning maninigo na pundo. Okay. Ang sunod po is special events. Ini po option 1. Tano po may option 1, may option 2. Okay. Nag-review po ako kan sa buyang office function.
May na-mention po duman na special event. Ano po? Ang mapol po sa special event, si charter anniversary sana. Kang naga. Ang obligasyon mi. So siya hagado ni po ko ta dyan, 2 million. Taano po? Kasi po, next year, diamond anniversary ni Kang Naga as a chartered city. It's a milestone. Diamond anniversary ta next year. Dapat po, maray man ang klaseng okasyon nagibuhon ta for the diamond anniversary. Okasyon po ba ini kang City Hall? Bako, okasyon ini kang sarong syudad na nagpapasalamat na for 75 years, independent component city siya. Talingkas siya sa probinsya. And we have to celebrate that. Ano po? Hinali mi po sa pundo, sa option 1 po inya, sa option 1, ang Peña Francia Fiesta, asin ang Kamundagan. Since festivals ini, and it falls within the province of the Arts, Culture, and Tourism Office. Yan. Unless po, i-apply sa muya itong trabaho mina and such other activities or events as the city mayor or the sangguniang panglungsod may require. So, sa ngunyan po, kung option 1 ang susundon mi, ang ikukumit mi lang po next year, si charter anniversary lang. Tabako po siyang tourism event. No? Pero dahil po ining piyesta tourism event, mas dakulang porsentahe tourism event, mas maray po kunyaon ini sa akto. Yan po si option 1. Ini po si option 2 for special events. Kung ia-apply mi ang broader sense kang special events. Kung ibabali mi po sa muya ang piyesta sa Kamundagan, mga ngaipuhan po kami ng 30 million for next year for special events. Taano po? Kanakaagi po ning Martes, pinaapod po ako sa Sangguniang Panglungsod. I presented the remaining activities for 2022. Nagpresentar ako, kaya lang si Sanggunian nagpo-propose na dapat nga dakula ang mga okasyon ta next year bilang parte kan pagbangon. Actually po, ang mga okasyon is very vital in economic recovery. Part ini kang inaapod na stimulus package. Ang gobyerno nagagastos, ang pribadong sektor nagagastos, ang tao nagagastos. Mas marikas mag-ikot ang kwarta sa ekonomiya, mas marikas ang pagbangon ta. Yan. So, may mga activities po sa charter anniversary. Saro po kaya sa na unambitan, itong Festival of Festivals. Dahil ngaya ang nagangaya ang puso kan Kabikulan, kan kita tinawanan ng charter, as in, kinuata ang titulong puso kan Bicol, mas natama ngayang, sigabus ngayang festival ngayang ibang mga banwaan, mga syudad, probinsya, madarata man sa Naga. Sa aldaw kang Kamundagan, kang sa tuyang syudad. Magastos po yan. Magastos iyan. So may mga listahan po dyan. Kung samuya man po ang fiesta, iniman po ang mga aktibidad na yaon na kaipuan punduhan. Pag samuya po ang Kamundagan, uni po ang mga kaipuan punduhan. And it will total po to 30 million pesos. More or less. Okay. Actually po, ang kaipuan dyan, mga 35 million. Pero po ako confident ako na by next year, makakakuha pa man kita maski mga 5 million na sponsorship. So, kaya po ang inahagad lang iyan. That is, kung inipong mga aktibidad na ini, samuya pa itao. No? Samuya pa ipa, ang harong niya, samuya pa. Pero kung bako po sa mo, duman kami sa option 1. Yan. Saro po sa trabaho mi, magmanihar ng koral, yaon po yan sa ordinansa kang sepyo. Ano po? Nasa ordinansa po yan kang sepyo. Kaya po ani po girarin ng mga 300,000 man sana. Tapos siyempre po, nagbabadro man yan, may trainer man yan, nagkakanaman po yan, pag may mga practice. So, bako po ng 3 million na, 0.3 million po. Gusto po yung 300,000 lang po ini. Yan. Sa public information services po, patapos na po kita. No? So, again, dahil man po kaya mahira, ang commitment ni po na gamiton si mga social media sa public information services. Ngunyan po, may bago na naman kitang mga accounts, nagbukas na kita ng IG, Instagram, nagbukas na din kitang TikTok account kang Naga City Government. Ngunyan po, iyan ang kaipuhan tang sa tuya pong mga, sa muya po, ako 37 na ko, pataas, dahil tanong ni Gayo na
na-apresyar. Pero po si mga yapis ngunyan, si mga in fact, mga 30 years old below, informations are now being obtained from TikTok, IG, and social media. Twitter, kay puwanta pong makisabayan. Tangarig pong nakakapture ta si gabus na ages, no? Dapat nakikisabayan kita sa si trend gunyan sa public information. Si pag-air po ng ANN News, yaon man po giraray, 500,000 po ang kaipuhan ta dyan, nagbabayad po kita ng airtime, black time airing. Dati lang po giraray, ang budget na hinahagad. Si publication po ang ANN Magazine, mga 700,000 po si kaipuhan. Ito po bagayang para paikutan na report kang administrasyon. Mahalaga po na bako lang sa social media na araman niyang kang tao. Igo po bagang mga gusto binabasa. Kaput ninda ang impormasyon. Nagpo-proposin po kami na magkasusun po baga magparapagibo kayan kayan mga mapagibo kitang frame. May kukulamber. Pagkatapos ng sarong aldaw, gagabaon. Gagabaon na naman. Although ginagamit manggiraray si kukulamber sa ibang projects, kaya lang po, baka si manpower hours na nawawara kang kakagigibo kan mga billboard, imbis nagpapakaray na ko ta ning tinampo, magibo ning billboard. Si suggestion po ko na magdugang pa kita ng mga still billboard areas. Para po si mga impormasyon kang syudad, may bubugta ka na kitang tultul. Ngunyan po, igwana kita sa may Panganiban Bridge, igwa kita dyan sa may Kantukan Museum, igwa po kita sa Naga City Subdivision. Ang gusto niyo po ko na makaabot man lamang maski sa upper barangay. Kaang upper barangay po, dahil nakakaaram kang impormasyon sa baba. Lalo na po si mga kairidad-idad minaman. Tabi, yaman ko para garamit ng Facebook, maloy pa man pati duman ng internet. So, at least po, si schedule kang bakuna, may maipaskill man lamang kita sa sentro kang Carolina. May maipaskill man lamang kita sa sentro kang San Isidro, sa sentro kang Kararayan. Na, kumbaga, anytime na gusto ta magbago, may lalaganan kita. So, kay po, po ko taan ng 500,000 for that. Ngunyan po ang website, mahiling po nito ang website ng ngunyan, in-upgrade na, in-update na. May mga piga-update pa pong piglalabo-labo pa ang pag-update kaya para po mas maging interactive ang sa tuyang website. Katuwang tapo dyan ang iGov. And of course po si Media Relations Services kan opisina. Kami po baga ang tambayan kan media. So kayo po ang tapong i-maintainer si Media Relations ta. Na masiguro na maray, makanos, critical, pag umaw man yan, sa syudad, naaaraman yan kang namamanwaan. Kasi po ang pagmati mi sa opisina, pag tinutuyaw kita, that's an opportunity for growth. That's an opportunity for change. Dapat dapat inipigihiling as antagonistic against us. In fact, parte ini, katong vision ta, na democratic and participatory process. Without dissent, without pagkontra, without comments, para sa luman sana po kita kaya ang luwas ta. So, very important po na ining mga bagay. Pero, sa pagkontra, sa pag-umaw, dapat ikaw kitang simbag. Halimbawa, si Midja, nagtao sa tuyo ng pagtuyaw, naging critical sa tuya, dapat makaprovide kita in an avenue, a venue, na makakasimbag kita. Iyan po dyan si mga press conference, mga media briefing, dyan po sa Media Relations Services na iyan. Yan. So, ini po si Sumada, para lang po may ideya kita. Kan 2021 po, si tinaulang po sa mong budget, 7.6 million. 2021, iyan po si breakdown. 2022 po, si alokasyon sa muya, naglangkaw mo po ning kadikit, nagyan 8.7. Naglangkaw po ning more or less 1 million. 1 million pesos. Si 2023 mi po, halangkawon talagang maray, ang total. Ang total po nasa 54 million. Pero po kung option A, ang mga ano lang po yan, 27M. Yan. Pero po, tinawanan na po kaming alokasyon kang budget office. Okay. So bago po na daw ko si mga interpellation po nindo sa budget office, sa mo po may inassign naman na budget.
So nag-propose po kami, nasa 54 million, pero po ang inallocate sa Mukang Budget Office, for 2023, 14 million lang. 14.4 million. As against 2022, ngunyan na 15.9 million. So, imbis po naglangkaw, binawasan pa po kami ng 1.4 million pesos for 2022. Yan. So, ano po kaya ang mangyayari? So, kung ito po ang gagamitan ng budget office breakdown, limitado lang po kita sa komemorasyon. Duman lang po kita sa 10. Sa 10 lang kitang okasyon. Maya po kitang alokasyon para sa charter, maya po kitang alokasyon sa Peña Francia, maya po kitang alokasyon sa Kamundagan Festival. So gusto mo sabihin, dahil ang part ng deliverable me. Ano po? Again, balikan ta, funds follow function. Kung dahil po ito pigpunduhan, dahil dapat yung part ng deliverable me for the given year. Same with governance and honor ceremonies. May kitang mayoral awardees, may mga seremonya of honors na nangaipuhan ng pundo. No? So balik po kita duman sa papel na sinisirox. Yan. Absence of vehicle means limitations of mobility. Kaya po kung naghagad po kamo, actually po, puun mo niyan, nagpa-service, example po kaya, public hearing. May public hearing po sa October 12 sa Langon. No? Ma-set up po kami dumaning tent, ma-set up po kami dumaning sound system, madara po kami nin tukawan duman. Sa ngunyan po, gabos na autong pinakiulayan may garamit. O tamay po kaming magamit. Katapos-tapusi po, si tukawan sa auto ko, si tent sa auto ni katong samuyang sarong kabarbago pa sa napati, lalagyan ng tent. Si sound system, duman sa Trimobile may isasakay. Yan. So, iyan po ang dilemma kang sa mong opisina, mobility. Yan, reliance of personal services, personal vehicles. And mayo po kitang pundo for unserviceable equipment. So, lead wall, pag ang sound system po naraot, baka nakitang pangribay. Ano po? Baka nakitang pangribay. Pag narautan po kami ng documentation and live streaming equipment, maana po kitang pangribay. Kasi mayo siyang pondo for next year. No? Yan. So, again po, to end my presentation, funds follow function. Si Samuya pong Pigibo, susog ito sa samuyang trabaho. No? Pero kung dahil po ito samuya pigtao, madukot po kami, duman lang sa available resources. Pero po, nangulugan ba yan na maunto kami? Dai. Kung may oportunidad po kaming gibuhon si iba, na part ng mandate me, na makaka-source out kami sa iba, gigibuhon naman po giraray. As we have done in the past. Panahon po ng COVID, mamang kaming pundo kayan sa opisina, pero nagparapanghagad kami para magibota si dugang na mandato sa tuya. So, sa muya po ang kuwing opisina, perming magdusponir, magsustenir. No? Kaya lang po, bigkasabi mi lang din, si limitasyon din kang opisina. Dahil po, kakayanan kang opisina, nagabos na sana, iaagi mi sa diskarte. Kaya po anong po giraray, ning back up kami, ning fondo kan gobyerno lokal for us to be able to ascertain, make sure na si trabaho mi, si mandato mi, si piglalauman po sa muya, magigibo mi. So, yan po. So, maray na aga po. Okay, thank you very much, Sir Alin, sa kang City Event Protocol and Public Information Office. So, may kahaputan po, enot ang satuyang inoton na si Lolo. Hello. Sige, Sir, galinito. Bako man ning hapot. Bako man hapot. Kundi, bako man tuyaw. Kundi, dagdag. Dagdag trabaho. Pero, dakulaw na bagay, kayang mara ini. Lalong-lalo na, diba sabi mo, pag commemorate, diba sa mga nagserbisyo, saka si mga, itong tinatantang mga, ning mga gratification, may igwag kita ipopropose na dahil kita magastos. Pero dakulaong bagay ni sa gabos na empleyado kang gobyerno. Kung aram ta itong heraldic law. Ang heraldic law na yan sa Republic Act ka 1946, nasa kundo yan dahil naamindaran.
ano niya? Igwa na po kitang Republic Act 8491, the Heraldry Code of the Philippines. Amended na po siya. Pero mayo duman itong sinasabi magtaoning souvenir flag sa kabus na empleyado kang gobyerno na nag-retire. Actually po, parte dapat sa kang mandato kang Human Resource Management Office na part po yan kang inaapod tang praise, itong performance, reward, awards, incentives, program, part po yan. Actually po, bako lang po dapat ngani pong token. Bako ngani. Igwa po dyan, supposedly, igwa dapat dyan ng cash component. Igwa po dapat yan ng souvenir component. Igwa po dapat ngani yan ng... ang iba po ngani ba kaya, tigpapadarahan pa kayo itong ano ni, portrait niya. Ngayon, ini. Siguro niyang portrait. Ini iba. Nino na sabi ko ning dahil nakabali nita. Ang ordinaryong soldados, kung nagkagadan, may bandera. Ang sarong tanod, pag nagkagadan, may bandera. Pero ang empleyado kang gobyerno, kung dahil ka mag-edad 65, dahil ka maritiro, ang hagad lang dyan, souvenir flag. Yan flag na yan, tataan ka kaya, souvenir flag. Yaon ang pangalan mo sa kasilid of service mo. Napindi mo lamang gamiton sa ibang pag humali. Yan ang mayo. yan ang mayo. Inot, dahil dyan magastos ang gobyerno. Why? Ang organization, ang union, mismo ang ma-fund para sa ida. Yan ang botbing sabihin ka to. Kung isipon, sindangan niyo, ang soldados, 20 years lang yan eh. Ano lang yan kaya. Kaya kung gabusan matataan, ang government employees nasa 3.5 million. Naku na buto yan. Yun man lang. Ikadua, ini medyo madugo-dugo. Itong sabi mo ba kung minadigdi ang mga bisita ta, malaman kita itong kompensasyon na kang kami nagpabadila, alam mong ginibok sa mo, sinalubong kaming banda, pasiring sa City Hall kan Manila. Pagkatapos, pinakarakan pa kami, pagpuli, may token pa kami. Iyon man yan ang ginibo sa Taguig. Sa Taguig, tinawag kami katong plaki kada saro. Saka kung ano si history kan Taguig, yaon duman. Digdi man sa vegan, tinarang kami ng itong mag. Tinarang kaming mag. Digdi sa to niya, gumalamag. Gibon binamangkutanan sa senior citizen, kaya lang bayo kaming pundo. Oo. Kaya siguro... Igwa po kita man, Sir magsabat. Magsabat lang kita, magsabat. Ito, yung man lang tabi, Sir, na mga bagay na kutano, sana mangyari itong sa ibang proposal na ikadua. Ang mga bagay na yan, mga importante yun, lalong-lalo na sa mga government employees. Thank you very much. Thank you very much, Sir Galinito. Kansay mo po nga maging informasyon and suggestion. So, pasensya ka, TJ, may batas kita na nagsasabi na nagtatawning priority sa mga senior citizen. Siya po ko si maapot sa bago. So, sige, ikanang mo na maapot. From youth sector. From senior to youth. So, yan po. Good morning po, sir. Pero like to comment na at least we have now a youth representative sitting in the budget presentation. Kasi po. Unahan ko naman na po. Ang office ta po is very, parang important yun po talagang yan, lalo na natatimely po yung nagkakalat na mga fake news, ganyan. So, ang tanong ko lang po is, ano po yung mga plans or action nyo po para labanan yung mis and disinformation? Kita po sa opisina, we have a strategic communications, strategic communications and planning division. Ang pinakatrabaho niya, bako lang magparapang post, no? Bako lang mag-post sa social media ta. May research component kaya siya. Halimbawa,
igwang nag-circulate ngayon na false information sa social media about Naga or about the city government. Ang inot niyang gigibuhon is to call the attention of the concerned department. At the same time, paduman din yan sa tuyang alkalde. Napa-create yan ng messaging. So, ang example ta kayan na mga fake news related sa COVID. No? Kaya lang sa Naga kaya, maswerte kita sa Naga. Unlike other localities, dahil sa to prevalent ang fake news. Siguro because of our culture and upbringing. No? Bako sa tong arog kayang ka prevalent pero sa tuya ang mga posting about the city issue-based. No? Sa baha, sa bako isang fake news. Alam naman, sabihin tang fake news yung nangyari sa Bilmar, na nagbaha talaga. No? There could be some, superlatives na abot naman niyang liog. Bako man yan fake news? I mean, papatamaon ta lang si information. No? Pero sa iling mi kaya, samo kaya, sir, bako lang kaya sa mong pagtatanos kang fake news ang gibo kang opisina. It's more really of acting on the complaint and answering it na ito bagang may makukuang aksyon. Example ta, ka nag-COVID, dakulong reklamo sa tuya ka ito sa response. No? Dakulong kinaproklamo sa response. Kato, imbis magparaako kami ng reklamo, magparaako kami ng mga, minsan nga ni, may misinformation man talaga to, na may ngayong tinataong ayuda, may ngayong tinataong arog kaya kani. Si opisina, may yun nalagod ang nagkuha kang ayuda, kami na nagtao. Kami na nag-distribute. Tangarin pagkatapos, kang pagtao mi kang ayuda, uni po, nakaabot po yan. No? Gusto sabihin, instead pagparasimbagon tang, mayo, dahil ngayon totoo, sa iling ko, ang pinakatamang simbag, ipahiling ta si action bago pa magkaigwa ng fake news. Let's be proactive on our messaging also. So very important sa muya na kaya sabi ko nga, si Sepio, perming on the ground. No? Perming on the ground. May mandata, kasi pag may maray, dapat pagsimbag ka itong salang informasyon, pagsimbag ka itong reklamo, dapat na-i-post mi tulos. Example pang sa fake news na sinimbag ta, itong nangyari sa PSO. Di ba? Na pinaluwas na inurula itong paninda ka itong nagtitindang vendor. No? Immediately, pigpaabot ito sa kaaraman ni Public Safety Officer, no? Ni Sir Rene Gumba, and nag-ibot tulos kami ng messaging. It turned out bako palan si PSO ta ang nag-ula. Ang nag-ula palan si Tindera. So we issued a clarificatory statement on that. In fact, ko pa nga ni isa ni Congresswoman Guanzon, no? Sa iyang Twitter. And we made, immediately kang naaraman ta, we answered, no? We answered the query of the good Congresswoman. And in-acknowledge na ang Naga palan inaksyonan na ini. No? And bako palan ngayang totoo si Sahot. No? And sa iling ko po, may mga, kung sa paano pagsisimbag, there is a group, no? There is a group in the office really looking at it. And again, ang pasalamat sa Naga, bakong prevalent ang fake news. And number three, sa Naga, automatic, di kulong kitang amigo. Naluwas pa sana si impormasyon, naka-PM na sa imo. No? Automatic, binipiriim na tulos kita eh. That's how, sa inten i-attribute. Sa iling ko, i-attribute yan duman sa feeling of itong psychological security ka namamanwaan na pag pinaabot ko ni kay Mayor, aram kong dadangogun ako. Pag pinaabot ko ni kay Allen, dadangogun ako. So, kumbaga, that level of psychological security na pwede mong ipaabot ini tulos kung kiisay-isay na kaipuhan makaaram. In fact, kung yung magangani, bako na ngani palang PM, tinatarag na lang magangani kami, no? For us to be able to take action, no? Fake news man yan o reklamo. So, sa mga po, there is a group handling that. Tapos, follow-up ko lang po is parang ang opisina po ba is parang center of pagmamalinis? Kasi po, nabanggit mo po kanina na ang yung office nyo nga po is parang nag-i-screen po kayo ng mga news na nilalabas
to attract more tourists. So ang parang sabi mo po kanina, nire-release nyo lang po mostly yung mga karahayan about sa city. Tapos syempre po, kung puro karahayan lang yung nire-release, edi tago po yung mga karautan. Don't get us wrong, no. I-correct ko ang notion. Yan misinformed ko yan. Misinformed statement yan. Tatanuson ta yan. Let me straighten that. Ang trabaho kong opisina, number one, pag sinabi tang image building, halimbawa, nangyari si fiesta, alangan bang taguunta? We have to share that up to the ends of the earth. Diba? Dahil man yung pwedeng sabihin na nangyari ang traslasyon. Kaipuhan tang kapitalon, we have to capitalize on that activity na magmaray si imahe kan sa tuyang syudad. Hence, image building. May pakaraot sa syudad. May pakaraot sa syudad. Iluluwas ta ba si pakaraot? Dai. Ang iluluwas ta, sisimbag sa pakaraot. Dahil man kita pwede mag-share ning sarong impormasyon na mayo kitang tultul na paliwanag. Halimbawa, just imagine, the Naga City Government, o yan, nagreklamo sa Bilmar. Nahiling ta si Baha. Ipopost mi duman si Baha kang Bilmar. Sa iling ko, inappropriate sa parte kang opisina mi na i-share si reklamo kang Bilmar. Ang tamang gibuhon mi, ano si aksyon nagigibuhon ta o ginibo ta to answer that. No? Si ginibo ta. Di kita pwede magsabing, ini sinangyari sa Bilmar. We are not a media station. No? We are a public information office, no, of the city government. Bako usang pagmamalinis. In fact, again, kung mamalinig kita, dapat, dahil kami nagtatabang sa indungo sa presentation sa budget. By this time, actually, nahihilingan nito si mga flaws, no? Nahihiling nito si mga weaknesses kan mga opisina. No? In fact, di sa ginigibot ang live streaming, you are seeing everybody's weakness. No? Si kakulangan kang opisina. No? In fact, si mga reklamo nga ni po ba ganito, direkta nindong na isasabi digdi in live audience, no? And in live streaming. So, bako siyang paglilinig. Pero kung igwaman kaming ipopost, again, that's the action undertaken. Tatawanan tang doon si ginibong karahayan sa syudad. Si ginibong karahayan, si ginibong aksyon para maglataw ang karahayan kang syudad. Again, this is not about the city government. This is about the city of Naga. No? This is not the city government. Ang ano man na i-post ta sa social media ta is the face of the city. Bako yan si Mayor Son, bako yan si Vice Mayor Nene. This is basically the face of every Nagueño. No? Nagkataon lang, the city government is your representative outside. The people, kamu man, direkta kamong representante ka mga sektor nindo. In like what manner, di ka man mapo sa social media mo, ning karautan mo. Di ba? Di ko man yan iluluwas. Ang iluluwas mo, pirmi, ano si ginibo mong pagbabago o ginibo mong aksyon duman sa ginibong reklamo sa imo. So, I hope I was able to respond. Yes, no? Thank you, sir. So, follow up ko lang po dito, sir. Regarding po dito sa request niyong purchase of 2 vehicles. Kung pwede po bang ano po si detalye katong Actually po kuya yan. Plan. It's just a panghakot po siya, no? Hopefully an L300 dahil po kami naghahagad ng SUV. Ano yan? Ning AUB, itong Bahong Rebo. Ang hagad mi po si makakakargahan mining gamit, no? Itong multi-purpose vehicle, pwedeng magsakay sa tawo, pwede magsakay sa gamit. Dahil mi po kaipuhan katong closed na ito bagang ano yan mga aircon. Dahil mi kaipuhan ng aircon. Ang kaipuhan mi po makakasakay kami tulos ning gamit as in may di-deliver mi yan duman on time sa mga may kaipuhan sa muya. Kung may aircon po si L300 garo dahil man nga ni kaipuhan, talaga man airconan mi ang tukawan. No? So sa muya po, siguro may aircon siguro din si driver, takong kaipuhan itong sakayan, pero itong the rest, it can be, in fact kung nga ningon yan, ang auto mi, man talagang aircon, si mga nag-aarandar mi ta, it's 28 years, 25 years, dahil may mga kapayrahay ang aircon ta, panagluwas po duman, bako man aircon, heater, maski anong gibuhon mi, talagang raot na talaga siya. So, ang tao mi po, adjusted na kayan, tuod na.
Paggamit po ang auto ko, dahil naman ako nag-aircon. Nagtitipid man ako, ang gasolina mahalon. No? Mahalon ang gasolina. So, in fact, ngunyan, uto na nga pala si auto ko, gamit-gamit na ta, nag-iirahay kami ngunyan. Bako min trabaho ini, pero dahil hinagadan kami tabang, napakarayon si Bulastugan, si saruming team, uto duman. No? Uto duman. Ta ano po, nagpakaray ning mga nagpakaray ning mga stall ang Bulastugan. For the meantime po, kang mayo ito, si tent kang opisina ang gamit, no? For maduwang taon na nga ito doon si tent B, no? Pero po, kay po kami itong asistihan, ano po, igo kaya ito ning city image component, no? After ka to, pag nailagta na to, ma-picture kita doon, ma-promote na naman kita kang Bulastugan. So dapat, pag-promote kami mismo, parte ka nagpapakaray. Tanganing ito bagong pag-abot mi duman, ano to sala ang pagkapurma, sala ang pagkaralaag, no? So maray na pong yaon na din kami duman sa area. Kaya po ngunyan si tent tigtatanggal, pigkakarabit, so mga bagong mga stalls ngunyan. Tapos dito po sa vehicle na to, sir, may external funding po kayo na ma-support dito? Kasi hindi niyo po siya sinali sa sa actual na proposed budget niyo po. I'm sorry? Hindi niyo po siya sinali. Sir. Nasa Wala motor po. vehicle Kasi po. sa capital outlay, dapat supposedly, kung kasali po siya, dapat 7,300,000 na po siya. No sir, may office equipment po kaya kita sir na 4.4 million. The office equipment plus the 900,000 for communication, that's equal to 7 million. Nakabanga-banga kay kita sir, pag abot sa capital outlay. Sorry. Yeah, you are correct. You are correct. The total, no, sa total. Tapos ang pinaka-total na ni-request nyo po dapat is 56 million. Yes, correct. 935,000. Apologies for that. Dahil ko na bago si Huring, kang nilipat ko actually nililipat ko kaya si mga total sa ibabaw. Para mas madaling on our part na, sige po, you're correct. That's actually correct. 56 million si propose, si hinahagad ming budget. Thank you for that. May ibang ma-support tayo. Thank you, Sir Teji. Malinaw pang pero sir, idugang niya, duman sa vehicles. Sir Teji. Sa vehicles, supposedly, naghahagad ko kami, may hinahagadan kami ko na ng multicab. Kaya lang po, dahil ko aram kung naaprubahan o napaunrahan. Actually, may hinahagadan din kami. May sinuratan kami. May sinuratan kami sa rong party list para kung matawan kami, thank God, na dahil na kay Puan Bacalon pa sa parte kang syudad. Okay, thank you very much. May clarification po si Ma'am Maricar. Comments. Good morning, Sir Allen. Balikan na po itong sa city po propose nindo na itong about sa mga billboards. Parang naman po talaga ma-benefits man si mga hararayo na arog po kanina nagkakaigwang presentation. Ang sasabihon mo naman po kang ibang mga upper barangay, day na naman po dasin na nag-aaram. So, para po man talaga ang benepisyo po talaga kani is to maaraman ka mga tao na sinda mag-participate kung ano man ang mga activities na pinapaabot kang syudad, at least nakakaaram sinda, then aware po sinda sa gabos na mga ginigibo kan sa tuyong syudad. Salamat. Sir, nalingawan ko po pala. Itong vehicle, may po ito, si request mi ito, may bandilyo component. May itong mobile audio van, yan. Audio van component siya. Ito po si request me, no, may audio van component. Kasi po tama po ito na actually po bako lang siyang billboard ang kaipuan sa upper barangay. Kung may saro po kaming learning, kung may saro kaming nanodan kang panahon kang pandemya, especially sa vaccination campaign. Dai palan tama ang magpapa-interview lang kita sa radyo. Dahil palang tama na magparapapaskil sa nakita. Kung may saro kami pong naintindihan, as in, dapat palang ipadagos ta, lalo na sa upper barangay, kaipuhan tang bandilyo, manggiraray. Kang nagkampanya po kita dumaning vaccination, maski po nga digi sa Concepcion Pequeña, maski digi sa mga kuyan, nagbandilyo kita para sa vaccination, nagdudubli, triple ang numero, kang nagpapasiring sa vaccination site dahil nakakadangog. Tapos pag magbandilyo po palan kita, dahil kita magparabandilyo ning aga sa kaapon. Ang tama po pala na oras kang pagbandilyo, kung may saro kaming nanodan, alas 5:30 ning hapon. Sagkod alas 7 ning banggi. Tagabus na mga tao, yaon na sa laog kang harong. Yan.
So kung yan po, learning niya na we will continue to apply in our public information services for 2023. Okay, may ang sunod pong kaputan ali kay Sir Barbolino. Salamat. Len, may apot lang tabi ako doon sa vision nindo for hanggang 2030 po baga ano. Dahil ako maabot yan sa nota, si 56 nyo lang, 14 million na lang magaya. Baka nga si Autong L3 maging Ilwa na lang yan. Anyway, 2030 vision nindo, aram ko na sa public information officer, public information, saka dissemination ng information. And nailing ko naman may garo kabangang million na budget para sa mga sa media. Sa media. May plano po baka mo na by 2030 or ano si plano nindo magkaigo ning garo community radio or radio station para at least may madagdag ning pag matawag kita yung mga proposal sa mga Miss Bicolandia, may dagdag na media mileage pa nilalag duman sa mga nag-sponsor. Nadakula man tabang sa syudad, sa may income na syudad. Sa party po nindo, sa vision po nindo, na party po ba yan sa mga plano na magkaigaw kita ni sa diritang community or pag community kaya below 1,000 watts yan eh. Pag above 1 kilowatt, registration na yan eh. May plano po ba ang office nindo manungod sa project, sa proposal na mga araw? Saka pa doon akong question, dahil ako mabalik. Naman sa coral group, ikaw po makita mga coral group, ano? Kung isipon po tangon yan, pag-abot sa mga araw kayan, mas ang na-entertain ang mga araw kayan ng mga promotion, mas ang dance group kisa naman sa choral group. Iyo po baga. Tapag nagturugtugan na, daralagan na ganun si mga ano. Pero kung choral, ralakaw-lakaw sana yan. Ano na kung consider na ito bang choral at the same time may mga dancer pa. Medyo may, sa choral gano'n, may gadan, pili sa choral. Pero kung medyo sa ano, diba kita sa mga ano, ang ano tangunan iba eh, iba ang ano diyan lang, salamat, Len. Ano? Banda, medyo mga gastos yan. Sige po. Again po, ulitin ko ano, simbagong ko po siya sa painutan. Ito po kayang koral, specifically po kay sayaon sa ordinansa, na part ng event services na mag-maintain kami ng City Hall Coral. Kaya po, iyo lang ang iyaon dyan. Again po, sinusunod niyo po itong kuya na funds follow function. No? Kung ano po si function na tinao sa muya, dapat yan ang tawa na mong pondo. Pero since, pero I totally agree. I totally agree. Pero po sa hiling ko po, itong context na ito, baka pwede ito sa ACTO, sa Arts, Culture and Tourism Office. No? Itong part nito. Ito po kayang coral, specifically po siyang ipig-provide kang ordinansa itong trabahong ito. Although po kami ngunyan, yaong kami sa paghasi kang baagong ordinansa kang sepyo. May pigpapakaray po kami na ipopropose kami na ma-well-define ang trabaho mi based on the deliverables. Minsan po kaya, may bigla na lang na maabot na okasyon na dahil mayo nang pwedeng mag-ako, ang bagsak sa mo. So, totoo po, yaong kami pirmi, yaong kami pwede mag-assister, pero po may limitasyon man kami in terms of oras. No? In fact po, may igwan na kami dyan, 4 na kaibanan, sinususog na kang agum. Tatay pa nakakauli. No? Straight Sabado hanggang Domingo. Sa mo po baga ang sound system, kung sain man Sabado sa Domingo, saka man ang suroblian. No? Kung sa panahon man ng pagpahingalo ding dapat ning Lunes hanggang Biyernes, saka man si surublian man kang mga opisina kang City Hall. Yan. Sumayong pahingalo si mga tao. Sa plano po ning radio station, actually po may bigbali po ini duman sa inaapod na ELA sa Executive Legislative Agenda. Pero po kabali po ito duman sa medium term plan kang opisina. Pero po ito nangangaipuhan po kayo ito ning feasibility study. Sa iling po kay puhantang dahil kita dapat magdesisyon kung malaag kita tulos. Taang naga po, Center for Communication na kita. Dakulo na kitang radio station sa naga. May nagkokomentaryo, dakulo na. Baka po, dai kita makasabay sa airwave, no? Siyempre, kita po ba kaya, ang tao kaya, ano yan,
igo kitang inaapod na fandom, ano yan? Mga yan, mindset. Yan. Fandom mindset. Kung isa'y sigusutan ng pagpardangugon araal daw, iyon na yan. No? Kung maglaag po kita ng radio station, baka po pag si Allen Rayon dang magparabunga-bunga in the morning, mahay man maglaog, magdangog. Baka po magsayang lang kita ng kuryente. No? Kasi po mahal ang paggamit ng kuryente kang radio station. Yan. Pero po, sa iling ko po, ang pinaka-importante po digdi, sitig baliming kuyen sa ELA. Ito pong strategic communications plan. Tawanan ko lang po kamo kaning brief background there. Duman po sa strategic communication plan, may pigbibilog po kaming TWG, no, na sa loob ng opisina and mahagad kaming tabang sa academe kung paano gigibuo ng Stratcom kang city, bako kang sepyo, kang syudad. Para po makabali na din kung feasible ba ang radio station. O baka mas kaipuhan lang na mas regular ang press briefing. Pwede man po kaya na baka mas regular lang dapat ang press briefing kaysa magsadiri ka ng radio station. Kami po kaya sa opisina, again, kami po kaya pigaadalan ni man ang gabos ming gibo sa office. Nagkondusir po kami ng sarong internal survey, samo lang, sa opisina. From our drivers, utility, hanggang sako. Hinapot ko sinda. Aramin do kung ano ang People's Budget Ordinance. Ang nagsimbag sako, sigabos sa Stratcom, aram. Nagadalan. In fact, sinda nagakapot. Pero sinasa admin, si yaon si mga driver, si utility, dahil nag-aaram. Gusto mong sabihin, may internal communication problem ang City Hall. Nagpapara bulyada kita, nagpaparabongkaras kita kang governance innovation ta about people's participation. Dahil pala nag-aaram-aram ang satuyang mga tauhan sa laog. Okay. In the age wherein everybody is already a public information officer, dahil may social media na kita, importante na sa strategic communication plan, nag-aaram-aram maski si samuyang driver. Kang programa kang City Hall, tabang supog na ba kaya? May naghapot, may bisita. Ano ba yung people's budget ninyo? Di ko sa rin alam, tanong ka po doon. These are realities. Sa sailing ko po, kaipuhan tang akuon and gibuhan taning medyos. Kaya kaipuhan taning sarong strategic communication plan kung paano tahuhusayon ang internal communication sa ka-external communication. Kaya po nga sinasabi ko sa bago, baka by next year, sana bako ng araw lang kainikad ang grupo ta. Baka sa sarong mas dakula, mas mahiwas na lugar. Baad po, mas kaipuhan ba na bako lang kita sa sarong lugar na gigibo ka ini? Pwede bang sa mall tagibuhon? Pwede bang gibuhon ta sa merkado tagibuhon? Where other people can really participate. Sa hiling ko po, there is a communication gap. No? Nasa hiling ko po, trabaho yan kang opisina mi. Tadain mi po makukuha itong samuyang vision na participatory kung dahil mang gabos nag-aaram-aram. Mala po nga, sa diri kong driver, dahil nag-aaram-aram. Kang ginigibot ang unyan. Di ba? Ang aram lang, ma-present ng budget. Pero ano ang kahalagahan ka ining ginigibota? Mayo pala ning pagka-easy. Ano? Ang satuyang mga imismong empleyado kang City Hall. So, sa iling ko po, a Stratcom will cure that. No? Ilagta, paano maaaraman kang driver? Ining ginigibot ang unyan. Paano maaraman kang estudyante? No? Good that we have now the youth sector representative. Pero si mga ibang estudyante, si mga senior high school, nag-aaram-aram ba sinta kaning ginigibota? Baad da iman. Baka kayo puan ibali sa curriculum kan mga aki ang ginigibot ang unyan. No? So, I think a strategic communication plan is really needed para aram nindaning tigpaparagiribota. Otherwise, maray lang kita sa papel. Maluya kita sa implementasyon. So, yan po siguro ang kaipuan ming yan po ang pagsisibutan bago po mag-abot ang 2030 na dapat po tapos mo itong strategic communication plan. And mahalaga po ang NCPC duman. Dahil po kamo si masupply sa muya, ano si dapat ming gibuhon. Halimbawa, para uma, ano ang dapat na impormasyon ang dapat sa inda? Tangon niya po ang ginigibuta, shotgun approach. Kung anong igwa, iluluwas ta. Di ba? Iluluwas ta. Paano si Parauma?
Anong impormasyon ang kaipuhan niya? Si senior citizen, anong kaipuhan niyang impormasyon? Kaipuhan ba kang senior citizen ang Zumba information? Baka iyo. No? So, dapat ilista ka mga sektor, ano ang kaipuhan niyang impormasyon para kita man targeted din ang information na iluluwas. Baka nagpaparasarayan kita ng effort. Sige kitang kabit ng tarpaulin, mao pala naghihiling. Tasala man pala ang binubuktakan ta. Iba baga. So, sa iling ko po, kaipuhan taning tultul na strategic communication plan. Iyan po ang kaipuhan tang husayon. And kabali po iyan sa piglaagmi sa executive legislative agenda na saro sa mga obligasyon kang opisina na dapat ning gibuhon. And of course, it's in partnership with you. Kaya po sana po next time bako lang kitang live streaming na dadalan. Kung may radio station kita, baka may nagdadamugin kita sa radio, di ba? Dapat inikutaan ng Orolita, dapat nasa radyo man dapat ini. For greater participation, for greater information. Yan po. Okay, thank you very much po, Sir Alin. So, tawanan tapong linya ang satuyang participant sa Zoom. Nag-raisan po si Ma'am Gladys Bilmin. Go ahead, Ma'am. Hi, hello, hi Len. Tigdadan ko si sinabi mo. Actually, first of all pala gusto kong i-comment ang SEP niyo lalo na sa pamamayo mo kasi syempre naka-live stream kami. Tapos sabi ko nga ni Kasubago, actually SEP is really doing a good job. Lalo na sa pag-maximize kang paggamit kang social media. Dakula baga, very effective. Tapos dakula ang impact niya lalo na sa taga-Naga. Ang iba nga ni mga kabistado ko halos sa iba-ibang lugar, sa mga nakakaibanan ko, grabe itong parang appreciation nila na ang city ngayon kang Naga, nagagamit niya talagang social media. So, paano na siya ginigibo? Ang sabi ni kaya, may step yung kaya kami, sinda kayo nagkakapot. Kaya talaga, medyo dakula ang reach. Although, magayon tong idea mo, Kasubago talaga. Gusto ko tong, actually, tika-capture me at yung sinabi mo. Kasi, magayon si mga idea sa picture mo, Kasubago, lalo na itong reach. After kaya after kaning presentation, magkakayo din kami evaluation. Dahil, si mga suggestions kang last year, na dapat kung paano may improve ang presentation, tigta-try naman talaga siyang gibon. Pero, parang may kulang pa din. Kasi gusto mi talagang mas wider ang reach. Pero, pinag-iisipan pa paano ba mas dakul ang makakapture tang audience, dakulang madangog, dakulang makaka-easy. Kaya i-consider mo itong sinabi mo talaga, pag-ulayan mo din siya, pag-ulayan mo kung paano din kami makakatabang din sa city. Ito nga yung tama itong sinabi mo, baka din itong ibang members ng NCPC dahil nag-aaram ka ng people's budget. Kaya, take note mo talaga siya, pag-uulayan mo siya, i-represent ko din siya sa board, baka pag-ulayan mo na din, dapat mas wider ang reach. Tapos ang audience, baka nakul pa kaming, dapat tama to, baka ang barangay, dapat nakakaaram din ka ni. Dahil din kayo na-maximize din ang radyo. Kaya, thank you kasi nakakuha kami dumaning ideas sa pwede nyo pag-uulayan din sa NCPC. Ang may hapot ako pala, kasi sabi mo sa bago, may problema kita duman sa mga employees, di ba? Kadakla ng mga matitibay na IT, si mga matibay talaga sa technology, mga contractuals sila sa mga casual. So, makasayang kung nahahali si mga matitibay, lalo na, ngunyan kaya dapat sinasabayan tabaga ang trend. Sa hiling ko, nagsasabay talaga ang city duman sa trend. Pero ang problema paano ma-maintain ito? Kung itong mga matitibay na yaong sa city, nagaharani, baka pwedeng gibuhan paagi si mga casuals, si mga contractuals na itong ma-maintain talaga, lalo na si services sa safety, pag-abot sa social media, ma-maintain ito kasi very effective siya. Baka pwedeng gibuhan itong paagi na itong mga dayman magharani si mga maran. Yan lang po. Yan. Thank you. Thank you po, Ma'am Gladys. Kami po, we are doing all representations kay Mayor, sa HR, sa Sanggunian, especially po for the creation of plantilla positions. Naintindihan niyo po talaga si pangaipuhan din katong mga taong ito. We have valuable people na kaipuhan mi po talagang yaon sa skilled and techy people duman sa opisina. Dahil po UNC inahaga din sa muya sa yan din po si mandato mi kaya. Pero po sa ngunyan, ang pwede mi lang talagang gibuhon sa opisina, friendship lang talaga, friendship goals lang para ma-maintain
Pero po, we're hoping that we'll make some changes po, lalo po sa organization and plantilla ko yan plantilla structure mi sa opisina. Okay. Ma'am Gladys, na-address po sa imong ano. So, madaman po kita sa mga okay na po. So, madaman po kita sa mga question po sa Zoom. Ma'am, pakibasa na. Hali po kay Mr. June Agumaa. Saro sa nagiging problema is si mga siging pakilimos, sige tok-tok sa salming. May I suggest, Manoy, na magkaagning mga signage na bawal ang magtao sa mga aki. And 2, sa mga drive-thru, kaagan din ng mga signage po. And as in implication, kung matao kita. Number 4, suggesting this para sa ikararahay kang mga aking napapabayaan as in imahen kang syudad kang Naga. Thank you po. Actually po, we are way back in, tama po ba? Pero 6 years ago, we partner with the CSWDO regarding po ining campaign against giving of alms sa street children. Taigo po kita bagang ordinansa kayan sa syudad na bawal kitang magtao ning limus sa mga aki. In fact, naipost na po in social media. Pero po, thank you po for kung kaipuhan po iniyo, we will again ask the CSWDO. Kami po kaya sa opisina, bago po kami nagdi-design, lalo po kung kaipuhan ng technical guidance, no? Kang sarong opisina, sinda po kayan ang pinapa-draft mi. Lalo na po kung manungod sa mga aki, may mga words po na baad ay kaipuhan ilaag. No? Dapat, lalo na po mga sensitibong tataramon na pwedeng makadegrade kang aki. No? So, sinda po kayan ang pinapa-design mi. Pinapa-draft mi. Ma-design po kami, matabang kami sa pag-impormar, pero po nahagad kami ng giya kayan sa indata. Aram pa po baga how stringent the laws on children are. Nakaipuhan po, masi kami, dapat day kami dyan masala sa pag-disenyo kayan. Pero po, thank you very much. We'll take note of that. Ibali mi po ini duman sa samuyang deliverable on iko po kaming sarong kuyang karo special unit sa Stratcom, specifically on children and gender and development. Garo iyo man yan yan lang women, gender and children. Si vulnerable yan. Vulnerable sector unit. Igwa man kami kaya na. Ang hahanapon lang ninda, so paano maipopromote si rights, paano mapopromote si mga programa na intended for these sectors. Thank you po. Follow up po, hali po giraray kay Mr. Agumaa, yung mga ordinances, EO and local jurisprudence, under po ba ini kang opisina mo? FAO, maiiba din na ma-develop para madali ma-access kang publiko? Right now po, kung mahiling po nindo, ang website ta po ngunyang binaguna, no? Although continuing pa ang pagpakaray. Continuing pa ang pagpakaray, Manoy June. Pero po ngunya, may proposal actually kita sa sanggunian. I have already discussed this po actually to some of the city councilors. Kung mahihiling po rin ngunyan ang satuyang website, bungi ang ordinansa. 2021-01, ang sunod po kayan, -12, -15, -38. Sa iling ko po, ang pinakatama tanggibon, i-publish tagabos. Ano man kayang kung appropriation ordinance yan, ang importante, ilag tagabos na pasunod-sunod. No? Kung 2021-01, nagtapos kita 38, dapat hanggang 38 ang ordinansang nakapublish. No? And saka lang i-categorize. Ngunyan po baga, igwa naman yung inaapod na auto-search ngunyan. Pag naghanap ka ngunyan ng ordinansa,
Lalo na pag iniskan mo sa itong ginagamit OCR, itong naliwan ko dyan si meaning katong OCR. Ano to? Itong pag iniskan ta, si mga letters na babasa, maski kang ano ni ano. Pag iniskan po siya, pag sinearch mo ito, maluwas si ordinansang kaipuhan mo. No? Sailing ko po, i-publish na lang gabos. Regardless kung sailing kang tao kaipuhan yan o dai, ang importante, kung budget, sabi mo nag-appropriate kita ng 10,000 o 1,000, since ordinansa yan, then so be it. Let's publish that. Ako po, I would totally agree with that. Igo po kaming ginigibong niyan sa mga konsehal na representations. Ang sunod niyo po actually si BM Nene, ang kakaulayon mi. Taaran taon po baga, may mga dynamics kitang may mga relational dynamics po kitang tigpoportihiran, ano, within City Hall man. Ako po kaya, naging ugali ko na bago ako nasurat, kinakaulay ko na si mga maapektaran ang surat. Tangari pong mag-abot man si oras, nakaipuan may i-clarify, madali na sana. No, madali na sana. Mapasiring po kami ki BM, hagadoy po si Compendium. Kami po mas gusto mi talaga, gabusyan yaon. No? Gabusyan yaon. Again, tano ta po yung gusto yan ang nakaangkla dapat sa vision ta by 2030. Dapat available yan, accessible yan sa gabus. Ayun, tama, Manoy. Optical character recognition. Yan, optical character recognition. Salamat po. So, kung may na pong kaputan, iba pa, medyo alas 12 na. Last na lang po siguro. Iba pa? Okay. Game lang po. Sir Allen, salamat sa imong enriching and inspiring present. On the other side, covered pa nindo, Sir Allen, itong sa mga publishing, newsletter. Igwang teki na ano eh. Ngunyan po, Sir, kabali po yan sa muya. Kang nakaagi pong taon, nag-publish kita katong report ni Mayor na, ulo, ang pangalan na Anaga ngunyan newsletter. No? Pinablish ta po ito po covering the 3 years. No? Ini po kayang pagpupublikar ta po kaya kang newsletter, nahagad po kaya kami kainining go signal sa Office of the Mayor. No? Depende po kayo yan sa inda. Pero po kamo ang certainty ko po, igwang yan na maluwas pa, and next year po igwa pa. No? Ang aram ko po, garo biannual ang gusto kang Office of the Mayor na newsletter. At least po duwa kada sarong taon. Newsletter kung magazine garo araw kaya. May man po kitang problema sa pool of writers or staff na. Sa ngunyan po, ang realidad po sa City Hall, tarabang-tabang. Ano po, igwa po kaming, ako I write, may writer po si Sokmed mi na nagsusurat man, na may COD kami, Communication Operations Division, nagsusurat man. Igwa din po mga departments na may mga parasurat. So basically po, nagko-contribute na lang. Sa City Hall po kaya medyo dai sa muya advisable itong magibo kita sa kaganing pool of writers. Minsan po may totoong magsurat. Pero po dai aram itong lingwahe kang pagsurat sa laog kang City Hall. Ano ko po siya iti-take? May matitibay, literary writers, pwede tang pasuraton mo siya, matibayon. Pero po pag piglaog mo na sa City Hall, ribong siya duman sa mga terminolohiya sa gobyerno. Kung paano niya ito ibababa sa grassroots level. So kaya po kaya ang gibutangon niyan, nagpapatabang po kita duman din sa mga departments. So minsan, nasurat sinda, na-edit na lang kami. Napakaray na lang po kami. Minsan po, nagkuha kami one time, duwang writer. Dahil niya man may isurat, dahil niya nga naiintindihan, sisusurat niya. So, iyon po si dilemma mi. Kaya dapat po talaga ang writer, medyo haloy na ang experience sa laog kang government operations. May mga technical terms kaya dyan. Iyo po, may mga... kung dahil niya po naiintindihan ng technical term, dahil mo man mapapaabot sa tao ang impormasyon na kaipuhan niya. Paano may adjust into a local Bicol dialect? Iyo po. Iyo po. Salamat. Iyo po. Okay, salamat. May na po. Ikaw pa?
Suggestion lang po, daw day ka na po mag-response. Ang sabi niya lang po, paiba man sa newsletter, so mga activity kang different sectors kang naga. Mga ma-features man sa ibang aktibong sektor, arag kang senior, urban, and NCPC po. Salamat po. Actually po, saro yan sa closing message sukuta na ngunyan. Mahagad po kami sa indong tabang. Open naman lang ni Manoy Jun. Baka po gusto man po nindo na si mga aktibidad po nindo, ipadaraman po sa mo para po maipost ni man. No? May activity po kamo, gusto nindong i-feature, padaraman po sa mo. It's very, very much welcome. Tas samuya po, the more na pwede tang iluwas, the more that we can share sa mga taga-Naga, the better. No? Ipadara po sa mo. May okasyon ng mga jóvenes, padara po sa mo. May okasyon ng senior citizen, ipadara po sa mo. Again, sabi ko po nga ni, dapat kita sectoral ang target. Baka dahi manggabos kaya pala niya ko, dahi man ka ni interesado, ang senior citizen, iba man ang hinahanap na informasyon. Di ba? Baka po nagsurumba si mga senior citizen, naghahanap ng picture, iyo ang gusto nindang mahiling. Di ba? So, kung iba po kamong activity, please share it with us. Pwede po nindong ipadara sa mo sa messenger. Anyway po, ma-share lugod po kami sa indo kang messenger account me, na kung saan po nindo pwedeng ipadara ang picture. Saka po, brief description, i-edit mi na lang po yan. At least po si mga detalyeng kaipuhan mi sa pag-post, yao na. Okay, salamat pong maray sa imo Sir Allen kang magayon pong presentation po. Asin sa mga malinaw na kasimbagan po sa mga kahaputan. And dako lamang po ang pagpapasalamat kang NCPC sa pagpagamit po kang system po na nadadalan po kita live sa Zoom po. So dako la po ang samuyang pagpaabot ning kapasalamatan sa pamamayo po ni Ma'am Gladys Bilmin. Kaibanan po ang bilog na staff po ang mga board of director. So sa kabos, salamat po and maray na aga po sa kabos. Sige po.